Amen. Good morning, church! Sige po, inaanyayahan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. At tayo po'y umikot. At batiin po natin ang bawat isa ng isang mapagpalang umaga. Amen. Umaga po sa bawat isa. So umaga pong ito, muli po nating ihanda ang ating puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. So huwag nating hayaan na may mga iba pa tayong isipin sa umagang ito. Wala po tayong ibang gagawin kundi itaas ang pangalan ng ating Panginoon. Amen? Kaya ano man yung bumabagabag sa iyong puso, ano man yung iniisip mo, ibigay natin sa Panginoon yan. Amen? Kaya sa pagpupuri po natin, muli natin buksan ang ating isipan, ating puso. And let's just worship the name of Jesus in this place. Amen. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay,
Hallelujah. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, na may lalang ng langit at lupa at may-ari ng aming buhay. Lord, salamat Panginoon sapagkat ngayong umaga ay dinala mo kami Panginoon sa lugar na ito upang ikay sambahin, upang ang salita mo Panginoon ay aming pagbulay-bulayan. At tunay nga Lord God, pagharian mo ang lugar na ito Panginoon, at ang presensya mo, Lord God, ang maranasan ng buhay ng bawat isa. Pagpalain mo, Panginoon, ang iyong lingkod na gagamitin. Tunay nga, Lord God, i-anoint mo ang kanyang mga labi. Maging ang mga makikinig, Lord God, ay buksan mo ang mga puso't linisin. At tunay nga, Lord God, lagyan mo, Panginoon, ang mga salita mong nagbibigay buhay. Kaya naman, O Diyos, salamat. Mula sa simula, Panginoon, ikaw po ang manguna. At ang lugar na ito ay punuin mo, Panginoon, ang iyong presensya. At ang iyong apoy ng Santong Espiritu ang bumalot at lumukob sa bawat isa. Kaya naman, Lord, salamat ng marami. Kami po'y na-excite, Panginoon, sa mga bagay na gagawin mo ngayong umaga. Kaya naman, Lord, karapat-dapat nga tumanggap ng papuri, pasasalamat, pagdakila, Panginoon. Tuloy nga, Lord God, kami naririto sa isang layunin sambahin ng pangalan mo, Jesus! Hallelujah! Palakpakan natin ang Diyos, hallelujah! Lord, to you all the praises and glory and honor and thanksgiving in the name of Jesus. Amen and amen. Amen! Excited na po ba tayo magpuri sa ating Diyos? Sabihin mo sa iyong katabi, handa ka na ba? Ibigay mo na ang the best mo! Amen! Kaya sa umagang ito, sama-sama tayong aawit, sama-sama tayong magpuri sa ating Diyos na buhay.
itataas ang ngalan mo, Jesus, kailan. Itaas natin ang pangalan ng Diyos. Ang ngalan mo, kailangan mo. Isisigaw mo, pangyarihan mo, wala nang papatay. Malwalhatian mo, Jesus, itataas, itataas. Isisigaw, magpakailanman. Itataas, itataas. Isisigaw, Jesus. Itataas, itataas. Isisigaw, itataas, itataas, itataas. Isisigaw, Jesus. Itataas, itataas. Isisigaw, magpakailanman. Church, ulitin natin. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itataas, itatanghal, isisigaw. Itaas natin ang pangalan natin, Panginoon Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, itataas, itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Panginoon, itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, isisigaw, magpakailanman. Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may nagalatang. Sumigaw, sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may nagalatang. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, kawitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, kawitan natin ang Diyos sa buhay. Luwalhatiin siya. Lahat ng anak ng Diyos, sumigaw! Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang.
Panginoon. Ikaw ay aming itatanghal sa aming pong buhay. Amin pong isisigaw ang iyong kabutihan sa amin, Panginoon. Aming isisigaw, Panginoon, ang iyong katapatan sa amin. Maraming salamat po, Panginoon. Lord, patuloy ka namin sasambahin sa umagang ito. Church, patuloy nating purihin ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Oh, ikaw lang, Panginoon, ang aming sinasambahin. Ang aming pupurihin, dakilang Diyos na buhay. Oh, yes, Lord. Aking Panginoon, ako ay narito, mainam na handog, sa'yo ay alay ko, sinasamba kita, dinadakila ka, pagkat ika'y tapat at walang katulad. Ika aking Panginoon, aking Panginoon, kami ay narito, ako ay narito, mahinang na sa'yo ay alay ko, sinasamba kita, dinadakila
luwalhatian ngayon at magpakailanman. O sa'yo lamang dakilang Diyos, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Ang sa'yo lamang, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking pinili, itatakal sa buhay ko'y lagi ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapabayaan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsay di nabahin. O ang kabanalan, kaluwalhati. O salamat, Panginoon, sa sukul niyaya mo. O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsay di nabahira, ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo. O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyaya mo. Hallelujah! Salamat po. Salamat, O Diyos. Salamat sa iyong sukdulang biyaya. Sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa iyong sukdulang biyaya, sa iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin. Salamat po, O Diyos, sa aming Diyos na sinasamba sa lugar na ito'y Diyos na nararanasan, Diyos na nararamdaman. Hindi ka lamang Diyos ng kasaysayan. Salamat po, Panginoon, dahil dinala mo po ang yapak ng bawat isa sa lugar na ito upang itaas ka lamang, Panginoong Hesus, at kaming lahat ang maibaba. Sapagkat sinabi mo, pag naitaas ng iyong pangalan sa lupay, dadalhin mong maraming tao sa iyong paanan. Salamat po, Panginoon, dahil narito ka sa aming kalagitnaan. Nararamdaman ka namin, Panginoon. Ang aming Diyos ay buhay. Ang aming Diyos ay nagpapagaling. Ang aming Diyos ay nagbabago ng buhay ng tao. Ang aming Diyos ay nagliligtas. Salamat po, Panginoon. Pagpalain mong iyong salita at ang buhay ng bawat isa ay ihanda nyo sa umagang ito upang patuloy naming maunawaan ang iyong mga salita naming pag-aaralan. Salamat po, Panginoon.
Ikaw lamang ang dapat tumanggap ng parangal, papuri at pasasalamat. Sa iyo lamang, Ama, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus, ang lahat po'y magsabi ng Amen. Amen. Palapakan po muli natin ang Panginoon. Amen. Sige po, maupo ng bawat isa. Amen, amen. Ayan. Yung pong nasa bandang likod, marami pong bakante rito sa harapan. Ayan. Sige po, yung nasa bandang likod, ang unang tumatanggap ng blessing, yung nasa harap. Ayan. Kaya, ayan po, yung nasa bandang likod, ito po. Sige po, ayan. Kuya Rene, dito kayo. Amen. At tinatawag po natin lahat ng bata at atin po silang ipapanalangin. Sige po. Sige po, lahat ng bata, 10 years old pababa. O sige, gawin nating 12, hindi pa naman 13. Ayan, 12. 12 years old pababa. Ang 13, teen, mga teenager na yun eh. Ayan. Ayan, sige po. Sabi po ng Bible sa Proverbs chapter 22 verse 6, train up your child in the way they should go. And when they are old, they will not depart from it. Sanayin daw natin ang mga bata sa daang dapat nilang lakaran upang sa paglaki nila, hindi nila ito malimutan. Ang mga bata po, special kay Lord yan, mahal na mahal ng Diyos sa mga bata. Sa Mark chapter 10 verse 13, dala-dala ng mga nanay ang anak nila para ilapit kay Jesus. At nung makita ito ng mga alagad, pinipigilan yung mga parents na huwag ilapit ang mga bata sa Panginoon. Pinagalitan ng Panginoon yung mga alagad. Sabi niya, pabayaan yung ilapit sa akin ng mga bata. Sapagkat sa kanila nagsisimula maghari ang Diyos. Kung nais niyong pagharian kayo ng Diyos, tumulad kayo sa mga bata. Ayan. Tignan niyo po katabi niyo. Maging bata ka naman minsan. Ayan. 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 No? Ayan. Sige po. Ayan ang mga dito. Sige po, ituon natin lahat ng kamay natin sa kanila. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa buhay ng mga batang ito. Lord, sa kanilang murang kaisipan, we pray for your divine covering. Lord, gabayan mo po sila habang sila'y lumalaki. Surround them, Lord, with your precious blood, with your power. Magkaroon sila ng banal na takot sa iyo at maglingkod po sila sa iyo, Panginoon. Habang sila po'y nagkakaisip, at sila'y lumalaki, we release your blessing and favor, O God, in Jesus' name sa mga batang ito. Lord, kung hindi ka pa babalik sa iyong pangalawang pagbabalik, mag-raise up ka ng pastor, teacher, evangelist. Lord, in Jesus' name, Lord, in the name of Jesus, ang mga plano mo at pangarap sa buhay nila, mangyari at matupad lahat, Father, in the name of Jesus. Lord, salamat po, pagpalain niyo po ang mga batang ito. Sila po'y lumaking mabubuting bata, may takot po sa iyo. Lord, pinagkakatiwala namin sila sa iyo at ang kanilang teacher sa Sunday School. Bigyan niyo po ng karunungan, talino at magkaroon ng tiyaga na sila'y patuloy na turuan, Panginoon. We thank you, we honor you, Father God. In Jesus' name this we pray. Amen. Walk lang, walk, mga bata, lakad. God bless you. Oh, doon na kayo sa likod, ha? Ayan. Amen. Praise God. Ayan, may bakante pa po rito sa harapan. Meron pa ba dyan, Sister Aiza? Dito sa harapan, parang 4 pa o 5. Ayan. Para ma-close yung kurtina dyan at kung hindi namang napakarami pa dyan sa bandang likod. At andito lahat ng lamig para okay lang ba kayo dyan? Sige po, dito po sa harapan, wag po kayong mahiya. At ang inyo namang pastor ay hindi namang nakakatakot. Ayan. Amen. Purin po ang Diyos. Ngayon ay unang linggo ng buwan ng Hunyo. Napakabilis ng panahon. At kalahating taon na ngayon ng 2026. And praise God, as press report lang po ay kami po last week ay galing ng Oriental Mindoro sa Calapan City. Nagkaroon din po tayo doon ng camp ng J. Blue family ng Mindoro. Kasama ko po yung mga pastor natin dito sa harapan.
At napakaganda po nung naganap po doon. At nagkaroon din po ng fellowship, gathering, bonding fellowship ng mga pastors and leaders doon po sa may Tagpungan, Baco, Oriental Mindoro, sa may flowing water from the mountain, ay dumadaloy po yung tubig na napakalamig. So, nag-enjoy po ang mga pastor po natin at ang mga nakasama po doon. No po? So, thank God. At ngayon po ay dadako tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Pero bago po yung gusto po natin i-acknowledge ang presensya ng bawat isa. Unahin po natin ang galing po ng Batangas sa Lipa. Yan, Lipa, Batangas, sa barangay San Guillermo. Pakitayo po mga kapatiran, San Guillermo, Lipa. Palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Amen. Praise God. Ganun din po ang taga-Paranaque, mga taga-Paranaque, J. Blue family. Palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. At siyempre, ang ating Salinas. Tumayo po ang lahat ng taga-Salinas. Ayan, dami po nila. No? Amen. Thank God. Praise God. Ganun din ang ating J. Blue Main. Tumayo po ang mga taga-J. Blue Main. Ayan, pa sa likod sila. Naku, iba, mukhang nasa kusina pa. Ayan, mamaya na po yung pagluluto. Ayan. Oras na napakinig ng salita ng Diyos. There's a time for everything. Sabi ng Ecclesiastes chapter 3. May panahon sa lahat ng bagay. No? Kaya yung mga cellphone nyo, paalala pong muli, ay paki-silent mode nyo po para hindi tayo ma-disturb sa pakikinig ng salita ng Diyos. At ang mensahe po ng Panginoon sa ating sa buhay ng bawat isa ngayong buwan na ito ay alam kong napapanahon dahil kailangan po nating lahat ito. No? Hindi lamang po mga businessman, mga parents, maging mga kabataan, mga estudyante. Ayan. Ang tema po natin ngayon ay makikita natin sa 1 Chronicles chapter 4. Basahin po natin simula sa 9 and 10, verse 10 po. Ayan. 1 Chronicles chapter 4, verse 9 and 10. Unang kronika. Ayan. Kita niyo po? Ayan. Basahin po natin lahat. Tumayo po tayo bilang paggalang sa ating Panginoon. Ayan. 1, 2, 3. Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. Verse 10, cried out to the God of Israel, Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm so that I will be free from pain. And God granted his request. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo po ang bawat isa. Ayan. Ayon po dito sa binasa natin, si Jabez po ay higit na kagalang-galang sa kanyang mga kapatid. At ang kanyang inay, nung isilang siya, pinangalanan siyang Jabez. Dahil ipinanganak siyang naroon yung paghihirap ng ina. No? Taas po ang kamay ng mga mother, kamay, ng kanang kamay. Yan. Halos sa kalahati ang mga mother natin. Walang nanay sa mundong ito na nanganak na lumabas na agad, no? Hindi po. May pain, no? Talagang grabe ang talagang kailangang umire para lumabas ang bata. Siguro yung nararamdaman nyo ngayon baka higit yung nararamdaman ng ina na ito, no? Kaya nga niya raw pinangalanan itong Jabez dahil I gave birth to him in pain, sabi po ng mother, no? Ipinanganak siya ng may sakit, may hirap. At siya po'y nag-pray. Si Jabez po ay nanalangin. He cried out to the God of Israel, Oh, that you would bless me. No? Pagpalain mo ako, sabi niya. Dito po sa New Living Translation, sabi rito, enlarge my territory. O expand my territory. No? Dito sa ating binasa, enlarge. Palakihin mo ang aking teritoryo, ang aking nasasakupan. Let your hand be with me. And keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request. Ayan, no? So, ang pinakatema po natin ngayong buwan na ito is expand my territory or enlarge, palawakin, no? Palakihin, no? Parang yung po mga may business,
hindi ka nakokontento doon sa iyong business na maliit, nagsimula ka maliit. Pero habang tumatagal, gusto mo mag-expand, gusto mong ma-enlarge, gusto mong lumaki, lumawak. Kaya dati, iisa lang yung iyong e-bike station, nagkaroon ng outlet, naging 2, naging 3. Kasi nga, hindi ka kontento sa iisa. Tama po ba? Amen? No? Ganon din po sa gawain ng Panginoon, katulad nitong si Jabez. No? His prayer is that the Lord bless him indeed. Napagpalain siya ng Panginoon. Sino dito ang gustong pagpalain ng Diyos? Amen. Lahat tayo gusto natin talaga i-bless. At pag pinagpala ka ng Diyos, walang sino man po pwedeng humadlang. No? Pag gusto kang pagalingin ng Panginoon sa iyong karamdaman, gustong itaas ng Diyos ang kabuhayan mo, gusto ng Panginoon na baguhin ang mahal mo sa buhay, walang magagawa ang sino man. Dahil meron kang pagnanais na mangyari yung desire mo. Parang si Jabez, no? Ang prayer niya ay ma-enlarge yung kanyang place, no? Yung kanyang territory, yung kanyang nasasakupan, yung kanyang jurisdiction. No? Gusto niyang ma-broad, no? Lumawak. Parang mga estudyante, di ba, pagka nagpapaserox ka, pinapa-enlarge mo, kailangan palakihin yung pinapaserox mo dahil maliit lang siya. No? High-tech na ngayon, yung mga ID natin, napapalaki po yan, no? Na-enlarge. Ganun din po, si Jabez ay nag-pray na palawakin ng Diyos ang nasasakupan niya. At the Lord granted his request. No? Alam ko po yung mga ipagpe-pray natin ngayong umaga kay Lord, igagrant ng Panginoon niya. No? Maliit man, malaki, sa pamilya, sa anak, sa kabuhayan, sa trabaho, saan man. Kapag tayo po'y nag-pray ng tulad ni Jabez, no? Na i-bless siya ng Panginoon, na protectionan siya ng Diyos, na ingatan siya ng Panginoon. Kaya naman si Lord walang nagawa kundi ibigay ang kahilingan niya. Jabez is described as more honorable than his brothers, no? Kaya nga pinangalanan siyang Jabez na ibig sabihin pain or sorrow, no? Yan, pain or sorrow, no? Maging sa ministry po, no? Ang prayer ko po sa Panginoon, kanina ginising ako ni Lord, nagising ako 1:30, tapos konting tulog, gising uli hanggang sa paumaga na, natulog uling konti. At ang prayer ko po sa Panginoon, lagi ko sinasabi, Lord, ikaw ang nagpapalago. No? Iba ang nagdilig, iba ang nagtanim, pero ikaw ang nagpapaunlad. Kaya maging sa trabaho po, sa business, no? Ikaw ang nagsimula, ikaw ang nagma-manage, pero ang Diyos ang magpapaunlad niya. Kapag nagawa natin ang prinsipyo ng Diyos ayon sa banal na kasulatan, makikita po natin mag-e-expand yan, mag-e-enlarge yan. Kailangan lamang ay maisakatuparan natin yung nais ng Diyos sa buhay po natin ito. Even in the ministry. Kaya nga pag sinabing expand or enlarge, to increase in size, yan, no? Or volume, quantity, or scope, yan, yung nasasakupan mo, ma-stretch siya. No? You wanted to become enlarged, gusto mo ma-enlarge, lumaki, no? Bigger, larger, yung iyong nasasakupan, yung iyong business. No? Kaya yung mga may business, manda po kayo. There will be a breakthrough sa inyong kabuhayan. Palapakan nga po natin saglit ang Panginoon. Hallelujah. No? Dahil yan po yung pinakatema natin this year, breakthrough. No? Rumaragasang parang isang tubig na hindi mapipigilan ang dagsa ng tubig sa buhay po natin. Ibe-bless tayo ng Panginoon. Sabihin nyo nga po muna sa katabi nyo, humanda kang mabuti. Bubuhos ang pagpapala sa iyo. No? Amen. Mag-iiba ka na. No? Sabi mo sa katabi mo, iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita ko. Mamaya, aawitin po natin yan. No? Grabe po ang gagawin ni Lord ngayong umaga. No? Puntaan po natin. Genesis chapter 15, 1 to 11. Yan. Genesis 15, 1 to 11. Basahin po natin. Sometime later, the Lord spoke to Abraham. Kinausap daw, nagsalita ang Panginoon kay Abraham in a vision. Sabi niyo, vision. And said to him, do not be afraid, Abraham, for I will protect you, and your reward will be great. But Abraham replied, O sovereign Lord, what good are all your blessings when I don't even have a son?
since you've given me no children, Eliezer of Damascus, a servant in my household, will inherit all my wealth. You have given me no descendants on my own, so one of my servants will be my heir. Then the Lord said to him, no, your servant will not be your heir, for you will have a son of your own who will be your heir. Then the Lord took Abram outside and said to him, look up into the sky, pinatingin siya sa sky, and count the stars if you can. No? That's how many descendants you will have. Pinabibilang sa kanya yung mga nasa sky, yung mga bituin, no? Ganyang magiging kasindami ang iyong lahi. And Abram believed the Lord, no? Nanalig siya sa Panginoon. And the Lord counted him as righteous because of his faith. No? Kinount siya na matuwid dahil sa kanyang faith kay Lord. Then the Lord told him, I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land as your possession. But Abram replied, O sovereign Lord, how can I be sure that I will actually possess it? The Lord told him, bring me a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, a turtle dove, and a young pigeon. Verse 10, so Abram presented all this to him. Inihandog niya kay Lord, and killed them. Then he cut each animal down the middle and laid the halves side by side. Hinati niya. He did not, however, cut the birds in half. Yung ibon, hindi niya hinati. Yun lang mga animal. Verse 11, some vultures swooped down to eat the carcasses. Dumating po yung mga vulture, buitre, kinain. But Abram chased them. Pinaalis ni Abram. Amen. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. This morning, I want to share with you 5 secrets to enlarge, to expand our border, our territory. Even yung business mo para ma-enlarge yan, yung territory natin bilang mga lingkod ni Lord. No? Ito po ating titignan. Number 1. No? Number 1 secret para mag-expand, especially sa mga may business. No? Number 1, you must have a vision. Say with me, vision. No? Anong sabi ng verse 1? Di ba? 1 to 5. Ang sabi roon, pagkaraan ng lahat ng ito, si Abram ay nagkaroon ng isang pangitain. Nagkaroon siya ng vision. Sinabi sa kanya ng Panginoon, Abram, huwag kang matakot. Ako ang iyong dakilang gantimpala. Bibigyan kita ng napakaraming blessing o gantimpala. Ngunit sinabi ni Abram, Panginoon, ano pang kabuluhan ng gantimpala mo sa akin kung wala naman akong anak? Wala akong tagapagmana kundi si Eliezer na taga Damasco. Hindi mo ako pinagkalooban ng anak, sabi niya. Kaya ang alipin kong ito ang magmamana ng aking ari-arian, si Eliezer. Subalit sinabi ni Yahweh, hindi isang alipin ang iyong magiging tagapagmana. Ang sarili mong anak ang magiging tagapagmana mo. Verse 5, dinala siya ni Yahweh sa labas at sinabi sa kanya, tumingin ka sa langit at masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba iyan? Ganyan karami ang magiging lahi mo. So dito ay pinakita ng Panginoon kay Abraham, parang nag-aano siya kay Lord. Lord, wala akong anak, wala akong tagapagmana. Sinasabi mong magmamana ang aking anak ng maraming ari-arian. Pagpapalain mo ako, wala nga po akong anak. Pero ang sabi ng Panginoon sa kanya, no, magkakaroon ka ng anak. At pinakita sa kanyang langit, ang sky, nakikita mo yung mga bito na yan, ganyan magiging kasindami ang iyong lahi. So, sa buhay po ng bawat isa sa atin, sa mga kabataan, sa mga businessman, no, sa mga pastor natin, mahalaga po na magkaroon tayo ng vision o pangitain. No? Minsan po nagkwentuhan kami dito ni Pastor Don, Pastor Andrew, at dahil po pagka-anniversary natin, halos na pupuno tayo at palaki pa ang ministry, ay napag-usapan namin na darating ang isang araw, pinakita ng Panginoon sa akin ng isang pangitain, na ang church nating ito ay palalakihin ng Panginoon. No? Ito pong nasa likod natin, yan po ay merong 4 na pinto o 3, nakatira po dyan yung ating mga ilang pastor, pamilya. Yan po ay matagal na silang nagpapakumbaba, nasa baba. Darating ang sandali, itataas naman sila ni Lord. Ayan. Kaya ito pong wall nating ito, i-adjust na po natin sa bandaron. No?
hanggang dun sa diretso na po yan, malawak at medyo sagad sa pader. Para nang sa ganon ay pag umaapaw tayo rito ay talagang napakasarap sumambat magpuri sa Panginoon. Amen? So yung po'y pangitain, no? Na magiging second floor po yung likod. Kaya sabi ko, Lord, wala imposible sa iyo. Amen po ba? Si Lord ang may-ari ng ginto at pilak at ng mundong ito at lahat ng naririto. Kaya Lord, sabi ko nga, kailangan na itong maiguhip. No? Dahil ang sabi ng Habakkuk chapter 2, write the vision. No? Maaring may vision kayo sa inyong negosyo na darating isang araw, minsan nga po, kami ni Brother Wilmer nung kumain doon sa Wings, Unli Wings, no, sa Salinas, sabi niya, darating isang araw, magkakaroon tayo ng ganitong business. Tama, yun. Nakikita natin yung mangyayari in the future. No, maring may nakikita ka na dito itatayo ang church sa lugar na ito. Katabi niya, nandito ang restaurant ng mga anak ng Diyos para makapatiran, dito nakakain, mabebless pa yung ministry, pati na yung restaurant na yun. Amen po ba? Kailangan meron tayong pangitain. Hindi naman pong masama kasing mangarap, walang bayad yan. No? Kaya kung may nakikita ka na isang pangitain sa lugar na ito, lagi mo ideklara, itatayo dito ang church, fully aircon, magkakaroon kami ng sound system na ganito, at dito 1,000 ang dadalo. Kaya in God's time, yung laging dinideclare ni Brother Wilmer, mangyayari po yun. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Kasi kung anong sabihin natin, nangyayari yan. Binabantayan po yan ng Diyos. No? Numbers chapter 14 verse 28, I will do to you the very thing I heard you say. Sabi ng Numbers chapter 14 verse 28. Kaya pag sinasabi niyong isang araw, itong aking e-bike na 3 gulong, magiging 4 na ito. No? 4 na ang gulong. Kaya dinideklara ko. No? Kasi kung anong sabi mo in God's time. Ako nga dati wala akong sasakyan. Dinideclare ko lang, Lord, magkakaroon ako ng Toyota Vios color blue, specific. So dumating nga po yun. No? Binili ng aking anak na si Woman, si Naya. Tapos bumili pa siya ng pick up. Ayan, no? Kaya alam nyo kung anong ideklara nyo, nangyayari po yan, sabihin nyo. No? Huwag kayo magdideklaran ako, ang hirap ng buhay. Eh sinabi mo, hihirap ka nga. No? Kailangan sabihin natin, ang buhay ko'y paganda ng paganda. Ang buhay ko'y paunlad ng paunlad. Ang buhay ko'y pasagana ng pasagana. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Ganun po ang dapat natin sabihin. So, kailangan meron tayong vision. Sabi ng Proverbs 29 verse 18, sa King James Version, where there is no vision, the people perish. Kung wala raw pangitain o vision ng isang tao, ang tao'y napapahamak. No? Sa NIV, where there is no revelation, people perish. Pag walang kapahayagan. Kaya mahalaga meron tayong revelation. No? Kaya yung mga tao walang direction ng buhay kasi walang vision. No? If there's a vision, there is a provision. May provision si Lord. Kaya kung ano yung pinapakita ni Lord sa iyo, dito sa Salinas, dito itatayo ang church, no? At mangyayari 1,000 dinideklara, ganyan. No? Mangyayari po yun. No? Tapos, dito sa lugar na ito naman, ang restaurant. Ganun po, lagi nyo i-declare. Kasi binabantayan ng Diyos yan at naririnig niya po ang sinasabi natin. No? What is vision? Vision describes where you are going. Yan. Dinidescribes nito kung saan ka patungo. And what you want to achieve. No? Vision describes where you are going and what you want to achieve. You see behind the horizon, nakikita mo yung nasa kabila. No? Yung hindi nakikita ng iba, nakikita mo. You see what you wanted happen in the future. Nakikita mo yung mangyayari in the future. So vision did not depend on what the present situation. Yung kasalukuyan, hindi ka nakadepende ron kung pangit siya, no? But it depends in the future, no? Doon po sa Kalapan, yung dati naming church, yung po'y pabundok, sa JIL pa noon, gubat, ang pangit ng lugar, pag dinaanan mo siya, bako-bako yung lugar, ang lalaki ng bato, pataas po siya, no? Tapos nakita ko po yun, sabi ko, doon itatayo ang church. At alam nyo, to cut the story short, nangyari nga po. Siguro 2 laki nito o 3 yung church na naitayo po doon. Ayan, nandiyan si Kuya Chito. Siya po yung dati naming property custodian doon. Matagal namin siyang kasama doon, mahigit 20 years. At ngayon, nagkasama po uli kami. No?
Kaya nga po, alam nyo, mahalaga na meron tayong pangitain. Alam mo, sa business, Lord, itong business namin na ito, na iisa, magiging dalawa ito, magiging tatlo. Lord, ito'y mag-expand, ito'y lalawak, lalaki, kasi may pangitain ka. Kaya nga, vision brings you to your destiny. Vision gives you direction. Vision gives you success. Vision gives determination. Vision gives you courage to pursue your dream. Kaya mahalagang meron kang vision. No? Hindi ambisyon, ha? No? Kundi vision. Yan. Nakikita mo yung gusto mo mangyari in the future. No? Na you see what the people cannot see. No? Open ang spiritual eyes mo, nakikita mo yung pwedeng mangyari sa mga hinaharap. Kaya nga, kailangan mo siya i-declare. And vision attracts others to begin to join the cause. No? Yung vision mo, na-attract ang iba para makisali doon sa kung ano man ang halaga o pwedeng mangyari doon sa pangitain mong nakita. Makikijoin siya kasi ang isang leader o ang isang businessman and woman, pag may vision, tiyak na matutupad yung kanyang pangitain. Amen po ba? Kaya mahalaga po, no, yung vision. Dito po sa 2 Samuel chapter 5 verse 11 and 12. 2 Samuel 5:11, 12. Sabi rito, and Hiram, king of Tyre, sent messengers to David. No? Si Hiram daw po, na hari ng Tyre, nagsugo, no? Nagpadala ng mga tao kay King David. And cedar trees. Nagpadala rin po siya ng mga puno ng cedro at carpenters and masons. And they built David an house. Yan, dahil magtatayo ng bahay si David. Verse 12, and David perceived that the Lord had established him king over Israel, and that he had exalted his kingdom for his people, Israel's sake. Kasi po ito si David, may pangarap siyang magtayo ng bahay, pati na ang bahay ng Lord, yung templo sa Lumang Tipan. At yung si Hiram na hari ng Tiro, nang ito'y malaman niya, na-encourage siya, na-attract siya. Kaya ang ginawa niya, sinuporta niya si David, nagpadala siya ng mga mason, mga trabahador, mga puno, mga kahoy, para maitayo yung pangarap ni David. Kaya pag tayo po'y may vision sa buhay, maraming susuporta sa atin. Amen po ba? Maraming andyan ang mga taong handang makijoin sa iyong pangarap. Kaya nga nabanggit ko kanina yung Habakkuk chapter 2, verse 2 and 3. Sabi ni Lord sa kanya, and the Lord answered me and said, write the vision. Isulat niyo po yung pangitain. And make it plain upon tables, that he may run that readeth it. For the vision is yet for an appointed time. But at the end it shall speak and not lie, though it tarry. Wait for it because it will surely come. It will not tarry. Kaya isulat niyo po yung pangitain niyo. No? Yung nakikita niyo sa trabaho, sa negosyo, dun sa bahay niyo, isulat mo siya. No? Kasi mangyayari yan bagamat magtatagal. No? Kaya importante po na sa buhay nating ito, meron tayong pangitain. Sabihin sa katabi niyo, magsimula ka na. Na tumingin ang gusto mo mangyari sa buhay mo. Sa mga youth, halimbawa, Lord, one day I want to become an anointed pastor. O di, mangyari yun. No? Dahil to become a pastor in this world is the highest calling. Mataas pong calling yan. Ang presidente, 6 years, no? Tapos maaring bumaba siya, may mga congressman, gobernador, lahat po yan. Pero yung pag ikaw ay naging pastor at lingkod ng Diyos, no? Habang ikaw ay malakas at may buhay, ikaw ay pastor at lingkod ng Diyos, no? Kaya nga po, isulat mo, Lord, one day I want to become a successful businessman, businesswoman. Lord, gusto kong maging ganito, ganyan, no? Yun ang pangarap mo. Kaya nga, i-declare mo at sabihin mo kung ano yung pangarap mo sa buhay. At sigurado mangyayari yan. Sa Bible, may isang taong nakapanaginip, nakapangarap, na naginip siya ng yung trigo niyang itinatayo kasama mga kapatid niya. Biglang-bigla, yung 11 kapatid niya, kasi 12 sila, no? Sila Joseph, biglang nagtumumba yung mga trigo nilang 11, parang lumuhod sa kanyang harapan. Panaginip niya yun, pangitain niya. Tapos yung araw at bituin, 11, at pati yung buwan ay parang nagluho rin daw sa kanya, lumuhod.
At nang sabihin niya ito sa mga kapatid niya, tatay at nanay niya, kay Jacob, sa kanyang ina, nagalit sa kanya. Ano ibig sabihin? Kami ay luluhod sa iyo. At nangyari nga po yun. Yung panaginip niya. No? Pero bago mangyari yung kanyang dreams o yung kampangitain niya, may proseso po yun. Ang daming pinagdaanan ni Joseph. Ang daming testing, ang daming trials. At nakapasa siya na overcome niya. Kaya sa buhay po natin, bago mapulpil yung vision na ibinibigay ni Lord sa atin, daraan tayo sa testing. Kaya kailangan mapagtagumpayan natin ito. No? Palapakan po natin ang Panginoon. Amen. No? So kaya nga, mahalaga po na meron tayong vision. Meron kang pangarap sa buhay. Ako, magandang pangarap ko sa buhay na maka-abroad noong mga 1980s. Gusto kong maging Philippine Navy pero hindi nangyari kahit naglalakad ako ng papers kasi yung pinsang buo kong babae nasa Port Bonifacio during that time. Ngayon, nasa US na siya. Hindi ako natuloy. Gusto ko rin mag-PNP, pulis ng Pilipinas. Pero hindi ako naging PNP ng Pilipinas. PNP pa rin, pulis ng Panginoon. No? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah! Ang inuhuli ko ay mga kaluluwang nawawala. Ayan, para dalhin sa Panginoon at magbago ang buhay. No? Kaya marami tayong mga PNP rito, pulis ng Panginoon. No? Na hinahango natin sila sa mali at madilim na buhay para ilapit sa Diyos at magbago ang buhay. No? Yeah, mahalaga po, meron tayong vision. Pero tandaan natin, anumang pangarap natin sa buhay o plano, pag hindi ito ang plano at kalooban ng Diyos, kalooban pa rin ng Diyos ang mangyayari, hindi yung plano natin. Yung kagustuhan pa rin ni Lord. Di ba ang sabi na Jeremiah 29 verse 11, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Yan ang plano ng Diyos. Gumanda buhay natin, sumagana, umunlad, yan ang plano ng Diyos. Bagamat may plano ako umabroad, hindi natuloy po yun, pero naka-abroad pa rin ako. No? Ilang beses sa US, sa Hong Kong, Macau, China, Singapore, marami pong lugar. No? Kaya nga po, pag ang plano ng Diyos ang natupad sa buhay natin, siguradong yung hindi mo pangarap, mangyayari sa buhay mo. No? Dahil ang plano ng Diyos ang magaganap pala. No? Pangalawa po, no? Yan po ang una, kailangan meron kang pangarap, meron kang vision doon sa iyong marketplace. Yan. Pangalawa, unwavering faith. Kailangan meron tayong pananampalatayang hindi nag-aalinlangan. Kasi madaling sabing, ay nananalig naman ako sa Diyos eh. Pero hindi mo makita sa Kanya yung talagang buong-buong faith kay Lord. No? Nag-aalinlangan siya, meron siyang doubt. Tingnan natin ang verse 6. Ang sabi rito sa binasa natin sa Genesis 15 verse 6, And Abram believed the Lord. No, nanalig siya sa Panginoon. And the Lord counted him as righteous because of his faith. Ibinilang siyang matuwid dahil sa kanyang pananampalataya. Tayo pala, tulad ni Abram, no? God counted us as righteous people. No? Because of our faith. No? Kaya yung pananampalataya natin sa Panginoon, napakahalaga po niyan. No? Kaya si Abraham, nang kausapin po ng Panginoon, di ba sabi ni Lord, gagawin kitang ama ng maraming bansa, magiging kasindami ng bituin, ang iyong magiging lahi. Gayong wala siyang anak nga. No? Pero dahil nanalig siya sa sinabi ng Lord na he was 75 years old during that time, ang pangako ng Panginoon sa kanya, he will become a father of many nations. Magiging ama siya ng maraming bansa. Dadami ang lahi niya. Wala nga siyang anak eh. Pero, nanalig siya sa Diyos. Natuto pa rin ng Panginoon ang kanyang sinabi. At ikinown siya ni Lord na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya. Kaya nais ni Lord na meron tayong faith sa kanya, pananampalatayang hindi nag-aalinlangan. Sabihin sa katabi niyo, huwag ka mag-alinlangan. Kaya ng Diyos na gumawa ng himala sa buhay mo. No? Alam niyo po yung pangako ng Diyos kay Abraham na 75 years old siya nung sabihin sa kanyang dadami ang lahi niya. After 25 years pa nangyari. Mag-100 taon siya nung naganap. Ang asawa niya pa, imposible magkaanak, baog si Sarah. Pero dahil sa pananalig niya nga sa Panginoon, ayun, nagbuntis si Sarah ng anak. At ang naging anak ay sino? Si Isaac. Ayun. Doon nagsimulang dumami ang kanyang lahi ni Abraham. At kasama po tayo doon. Bagamat tayo Pilipino, tayo mga hentil. Gentiles po tayo. Pero spiritually, we are all spiritual Israelites.
Sabihin niyo sa katabi mo, Israelita ka pala. Yan. No? Kahit tayo mga Pilipino, no? Spiritually, we are the ancestors of Abraham, no? Kasama tayo sa lahi ni Abraham because of his faith unto God. At dahil din sa faith natin kay Lord, no? Kaya nga si Abraham kahit matanda na siya, uugod-ugod na, nanalig pa rin siya sa Panginoon na kayang gawin ng Diyos yung pangako sa kanya. Kaya kung may pangako si Lord sa iyo, huwag kang mag-alinlangan, matutupad sa iyo yan. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Romans chapter 4 verse 16 to 24. Yan, sinasabi po diyan na yun nga, si Abraham pinangakuan ng Diyos na kahit siya'y uugod-ugod na at matanda na at ang asawa niyang si Sarah baog pa. Pero ang sabi rito, yun na lang basahin ko yung verse 19. And Abraham's faith did not weaken even though at about 100 years of age. He figured his body was as good as dead and so was Sarah's womb. Yan. Hindi siya nag-alinlangan, ano? And Abraham never wavered in believing God's promise. No, hindi siya nag-alilangan sa pangako ng Diyos kahit siya 100 taon na, uugod-ugod na. In fact, his faith grew stronger and in this he brought glory to God. 21. He was fully convinced that God is able to do whatever He promises. Kita nyo? Kayang gawin ng Diyos ang pinangako niya. No? Kaya importante po, nagbabasa tayo talaga ng Bible every day. Kasi si Lord may mga promises dyan sa buhay natin. At kapag hindi tayo nag-alinlangan sa promise ni Lord, tulad ni Abraham, gagawin ng Diyos yung pangako niya sa iyo at sa akin. Tutuparin ng Diyos yan. Kaya sabi mo sa katabi mo, gaganda, uunlad, aangat, ang buhay mo, manalig ka lang sa Diyos. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. No? Pagagandahin ng Diyos yan. Pangako ng Diyos yan eh. Pag hindi niya tinupad ang pangako niya, no? Mapapahiya siya, pero kailanman hindi po pinahiya ng Diyos ang taong nanalig at nagtiwala sa Kanya. No? Napakabuti po ng Panginoon. Pangako niya po yan eh. And what faith is? Ano nga ba ang faith? Sabi ng Hebrew 11:1, now faith, now, sabi niyo, now. Ngayon na, now, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. No? Ngayon daw, ang pananampalataya ay katiyakan. No? Katiyakan, kasiguraduhan na mga bagay na inaasahan. Sa mga bagay nating inaasahan, meron ka ng ebidensya sa mga bagay na di nakikita. Kahit hindi mo pa siya nakikita, nananalig ka na doon sa inaasahan mo, ang ebidensya mo, ang salita ng Diyos, na ang pangako ng Panginoon mangyayari sa buhay natin. No? Kaya kung ano yung nakita mo sa pangitain, ideklara mo, naririnig ng Diyos yan, mangyayari yan. Huwag kang mag-alilangan. No? Alam niyo po, itong lugar na ito, dati, bukid po ito hanggang dyan sa likod. Pang-19 kaming natira dito sa Villason subdivision. Kukunti pa bahay dito, wala pa lahat yan. No? Bukid po ito. No? At dito po ako natagpuan si Pastor Dodong, Pastor Neil, yung magkapatid. No? Inalagaan ko po sila talagang dahil may calling sila sa Panginoon. Marami sila makabataan during that time, pero sila lang po talaga ang natira. No? Kaya alam niyo po, yan ang pananampalataya. Meron tayong katiyakan sa mga bagay na inaasahan. At meron tayong katibayan, ebidensya sa mga bagay na di nakikita. Kaya, pag tayo may faith kay Lord, yan po ang nagpapakilos sa kamay ng Diyos at kapangyarihan niya. No? Kasi ang Diyos nalulugod sa taong may pananampalataya. Verse 6, ang sabi diyan, without faith, it is impossible to please God. Kung walang pananampalataya, imposibleng malugod ang Diyos. No? Kaya nga sabi diyan, for he that cometh to God must believe. Sabi niyo, believe that He is, na siya yung Diyos, that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Siya yung nagbibigay ng reward sa mga taong humahanap sa Kanya. Sinisik siya. No? Katulad po nyo, narito tayong lahat. Gusto nating marinig ang mensahe ng Diyos. Kung ano ang mensahe niya sa atin. Sinisik natin ang will niya. No? Dahil hinahanap natin ang katwiran na kalooban ng Diyos, magpapakilala siya sa atin na ang Diyos natin ay totoo at buhay at nararanasan. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen. So yan po yung faith. Paano ba dumarating ang faith? Romans 10:17.
So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Dumarating ang pananampalataya sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya the more na tayo umaatin sa church, sa Bible study, nakikinig sa pastor, ng mensahe ng Diyos, yung binhi o butil ng faith ng unang makarinig tayo ng Word of God, dumating sa puso natin yan. The more na nakikinig tayo ng salita ng Diyos, lumalaki siya. Tumatatag, lumalakas. Kaya any trials na dumating sa buhay mo, anumang problema na pagtatagumpayan mo, na-overcome mo, bakit? Kasi yung Word of God na narinig mo, nagpatibay ng pananampalataya mo. Kaya sabihin mo sa katabi nyo, kapatid, huwag kang titigil na makinig ng salita ng Diyos. No? Kailangan consistent, tuloy-tuloy po. No? Kaya the more na tayo nakikinig ng salita ng Diyos, makita nyo, yung mga bagay na wala sa iyo, tawagin mo at darating po yan. Romans 4:17, anong sabi? Call those things which be not as though they were. Tawagin nyo mga bagay na wala at darating po yan. No? Ano ibig sabihin nito? God has the ability and power to create something from nothing. No, magkikreate siya ng wala. Mula sa wala, magkakaroon. Kaya kung ano yung wala ka, tawagin mo. At magkakaroon ka. No? Anong wala sa buhay mo? Wala kayong anak. Pag-pray mo, Lord, magkakaanak kami ng misis ko. In Jesus' name, mabubuo ang baby sa sinapupunan niya. Parang si Hana at si Elkanah. No? Wala silang baby no mag-pray si Hana. Nabuo ang baby sa sinapupunan niya. Ayun, pinanganak niya si Propeta Samuel. Ayan. No? Anong wala sa iyo? Sariling bahay, lupa, o sasakyan. Pag-pray mo, i-declare mo. Tawagin mo yung mga bagay na wala at magkakaroon yan. Amen ba? Palapakan po natin ang Panginoon. Yan po ang pangako ng Diyos. God creates new things out of nothing. Lilikha siya ng mga bagay mula sa kawalan. Di ba ito nga, nilikha ng Diyos ang langit at lupa eh. No? Let there be light, sabi ni Lord. Wala naman liwanag no. Nagsalita lang siya. Nagkaroon ng liwanag. Genesis chapter 1, verse 3, let there be light, and there was light. No? Sabi mo lang, magkaroon ng bitik. Hindi mo sinabing bitik na tatak ng car. Bitikleta, dumating. No? Bisikleta pala. Kailangan declare mo, I declare magkakaroon ng car. 4 ang gulong. No? Ano ang tatak? Ayan, sabihin niyo po. No? Kailangan specific. No? Sabi mo sa katabi niyo, simula ngayon, magsalita ka, magdeklara ka ng gusto mo mangyari sa buhay mo. No? No? Mangyayari po yan kung ano sabihin natin. Kaya ako po, yung mga dineclare ko, nangyari po sa aming pamilya. No, ako binata pa, naka-assign ako sa Tarlac, 1984-85, 1 year po ako sa Paniki Tarlac. Sabi ko, Lord, magkakaasawa ko na ang puso ay nasa paglilingkod sa ministry. No? Di binigay nga ang misis ko. No? Tapos nung ikasal kami, napunta kaming Mindoro, 20 years nga kami roon. Lord, I pray na magkaroon kami ng 4 na anak lang. 4, 2 babae, 2 lalaki. Di nangyari nga po. No? Specific eh. No? Andyan po yung mga anak ko, gwapo at magaganda. No? Ayan. Siyempre, may pagmamanan eh. Kung ano puno, siyang bunga. Totoo naman yun eh. No? Parang si Sam Milby. Nakasabay ko po kasi yun sa elevator dyan sa Cubao. Aba, parang mga 5 years ago yun. Sabi ko mukhang maghawig tayo. Nagkasabay kami, may meeting kami ng mga pastor doon. Nakangiti naman siya, yung picture eh, parang nakatabi pa yun eh. Nasa FB, no? So tuloy po tayo. Amen. So kaya sabihin mo po, yung wala sa iyo, magkakaroon ka. No? Sabihin mo yung wala sa iyo. Sabihin mo, declare mo, Lord, magkakasawa ko. Yun, dumating nga kay pastor, no? Taga Mindoro pa. No? Hallelujah. No? Ang birthday niya, ang edad niya 36. Yung babae 26. 2006 ngayon. Sana December 6 ang kasal. December 16 na, puro 6. Kasi ang number 6, completion po yan. No? The completion of men. Nanilikha ng Diyos ang tao, ika-6 na araw. No, ika-7, nagpahinga Panginoon. No? Kaya lahat tayo pupunta ng Mindoro. Kasi taga ron ng babae. Ayan, no? Huwag ka mag-alala. Sabi mo kung anong gusto mong mangyari at mangyayari yon. No?
Lord, ikaw ang magbibigay ng panghanda. Ayan. No? Dahil naglilingkod ako sa iyo. Ganun lang si Lord. Pero hindi, sabi nung may baboy na siya. Kita mo? Walang problema raw sa bigas, may bigasan yon. No? May bodega. Kaya talagang praise God. Naka-ready na po lahat yan. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. So, kailangan po, meron tayong unwavering faith. No? Pananampalatayang hindi nag-aalinlangan. Huwag ka mag-doubt. No? Pangatlo, offer to God your best sacrifice. Ialay mo sa Diyos, ihandog mo sa Diyos ang pinakamainam na alay mo sa Kanya. Sabi ng verse 9 to 11, di ba? Sinabi sa Kanya ng Diyos, sabi ng Panginoon kay Abraham, dalhan mo ako ng isang baka, isang babaeng kambing, at isang tupa. Bawat isa'y 3 taon ang gulang. Ayan. Magdala ka rin ng isang kalapati at isang bato-bato. Verse 10, dinala nga ni Abraham ang lahat ng iyon at biniyak ang bawat isa maliban sa mga ibon. Inihanay niyang magkakapatong ang pinaghating hayop. 11, bumaba ang mga buwitre upang kainin ng mga ito, ngunit itinaboy sila ni Abraham. So dito nakita natin, ang Panginoon mismo ang nagsabi kay Abraham, magdala ka ng baka. Magdala ka ng tupa. No? At ialay mo sa akin. No? Ihamdog mo sa akin. Kaya alam niyo po, God desires for us. Itong nais ng Diyos sa atin na maghandog tayo sa Kanya. At ang Diyos, naghahangad ng handog na hindi yung basta ihahandog lamang. Para halimbawa, dumating ang Pangulo. No? Di ba, tuwan-tuwa ka pag dumating siya? Pupunta sa bahay mo, maghahanda ka ba ng pagkain parang hindi magugustuhan? Siyempre, the best ang pe-prepare mo. Yung masarap, yung magugustuhan niya at matutuwa siya. Ganon din ang Panginoon. Naghahangad ang Diyos kapag nag-aalay tayo sa Kanya, ibigay natin yung best na sacrifice. Amen po ba? Ibigay natin. Kaya nga itong desire ni Lord Sa Genesis chapter 4, verses 1 to 5, nagkaanak si Adan at Eva, una lalaki si Cain. At naging masaya sila, nagsiping uli sila at nagkaanak uli, pangalawang naging anak si Abel. Dumating ang panahon, naghandog silang magkapatid sa Diyos. Nung si si Cain ay naghandog sa Diyos, ang inialay niya kay Lord, yung galing sa lupa na kanyang binungkal, gulay o ano man yun. Pero ang sabi ng Bible, hindi nalugod ang Diyos. Pero nung maghandog si Abel, dahil ang alaga niya during that time, mga tupa. Nagpatay siya ng tupa at ang binahaging, ang inihandog niya sa Diyos, yung pinakamainam na bahagi ng tupa. No? Ano ba yung pinakamainam na bahagi? Baka pigi o basta malaman, mataba. Yun ang inialay niya kay Lord. At nalugod ang Diyos na inihandog ni Abel. Tanong, bakit hindi nalugod ang Panginoon? Pareho naman silang nag-alay. Sa inihandog ni Cain, hindi nalugod ang Diyos. Kasi, di ba ang lupa sinumpa dahil sa kasalanan. Doon galing sa lupa, yung inialay ni Cain. Si Abel, galing sa tupang inalagaan niya at ang inialay niya kay Lord, yun the best. Kaya ang sabi rito, verse 3, Genesis 4, when it was time for the harvest, Cain presented some of his crops as an offering to the Lord. Abel also brought an offering, the best portions of the firstborn lambs from his flock. The Lord accepted Abel and his offering. No, tinanggap ni Lord yung offering niya. And He did not accept Cain and his offering. He is not pleased. No, hindi nalugod ang Diyos sa kanyang Kaya pala siguro, minsan may mga taong naghahandog kay Lord, nagbibigay ng offering, hindi nalulugod si Lord kasi baka yung offering niya, tira-tira na lang, barya-barya. Sa Bible, may nag-offering sa templo. Yung babaeng byuda na matanda, ang inialay niya kay Lord, yung 2 kusing na baryan niya na lamang, parang sabi ro, ikabubuhay niya na yon. Ibinigay niya pa kay Lord. Yun namang iba, sobra-sobra ang pera nila, no? Naghandog nga sila na marami, pero tira-tira lang nila yon. Mas nalugod daw ang Panginoon sa babaeng balo na naghandog nung halos kabuhayan niya na lamang ibinigay pa kay Lord. Mas nalugod ang Panginoon sa kanya. Kaya alam niyo po, si Lord, kung ano yung galing sa puso natin, na the best para sa atin, ialay daw natin sa Panginoon. Andyan po ba kayo? Dahil doon nalulugod ang Panginoon.
Kaya nga, give your best and God will give you the best. Sabi mo sa katabi mo, give your best and God will give you the best. Tingnan niyo po, si King David, hindi siya naggandog sa Diyos ng walang halaga, walang value. Sa 2 Samuel chapter 24, verse 24, ito po ang sabi. King David sacrificed to the Lord God burnt offerings costly. No, talagang napakahalaga. Sabi rito, but the king replied to Arauna, no, I insist on paying you for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen and paid 50 shekels of silver for them. Kasi si David nga po, mag-aalay sa Diyos, no? Para mahinto yung sumpa sa Israel. No? Kasi may sumpa may plague. At ang ginawa niya, pupunta siya kay Arauna para bilhin yung threshing floor, yung giikan. Ang sabi nito, bilang pagrespeto sa hari, ayaw niyang pabayaran sa hari yung lugar. Gusto niya bigay na lang kunin. And sabi ng hari, no, I will not offer to the Lord my God that cost me nothing. Ayaw kong maghandog sa Diyos na walang value, walang halaga. Kumbaga sa gusto niyang ibigay sa Diyos ang iaalay niya na may value. Sabi niyo sa katabi niyo, pag mag-aalay ka, pag magbibigay ka sa Panginoon, may value. Di ba parang yung ginto o alahas, pag bibili ka, gusto mo yung may value, mamahalin, talagang 24 carats yung ginto. Mataas ang value. Ganon din po kay Lord. Pag mag-aalay tayo sa Diyos, kailangan yung the best. Amen po ba? Di ba yung mga kalalakihan, nung lumiligaw pa si, no? Talagang kahit malayo yan, bibigyan ng chocolate na mamahalin, rose, no? Talagang gagawin ng lahat, makamit ka lamang. No, yun po, talaga binibigay niyang best, no? Kasi andun yung pagmamahal niya. Alam niyo, ganun din sa Panginoon. Amen po ba? Pagmahal natin ng Diyos, walang hindi natin kayang hindi bigay lahat dahil gusto ni Lord. Amen. No? Di ba sabi roon, so David bought the threshing floor and the oxen and paid 50 shekels of silver for them. No, 50 shekel ng silver binayaran niya. Sa dollar po, itong shekel na ito, per dollar, $28 po ang isang shekel, 50. No? Yun po ang halaga nito. Yung per dollar ng 50 ay 28 per shekel sa dollar po ngayon. Kaya nga pag tinimis natin yung $50 o shekel sa $28, $1,400. I-times natin sa 61 ba o 60 ang dollar ngayon. O halos 80 plus 1,000 pesos, no? Sa atin. Nung panahon na yun, talaga napakahalaki ng halaga siguro nung panahon ni David. Yun ay binayaran niya. Kasi gusto niya mag-alay sa Diyos ng may mataas na value. May pagpapahalaga, no? Kaya pag tayo po'y nag-aalay sa Diyos, gusto ni Lord, ibigay natin yung mataas ang value. Amen po ba? No? Kasi nalulugod ang Panginoon. No? Kaya doon, alam nyo, sa pag-aalay na gusto ni Lord sa atin, ibigay natin talaga yung galing sa puso natin. No? Ayan. So in giving to the Lord, let us give to the Lord ng consistent, yung tuloy-tuloy. Hindi natin, Lord, nagbigay na ako ng 1 linggo Anong Bible study? Ngayon po, hindi na ako magbibigay. No. No? Kasi si Lord, araw-araw may binibigay sa atin. Ano yun? Yung hininga, yung buhay. Yung pagising sa umaga, gising ka pa't may hininga. Bigay ni Lord yan Amen? No? May mga tao nga, hindi na nagigising sa umaga No? Binangungot pala, o di kaya, hindi na nga huminga. No? Patay na pala. No? So in giving to the Lord, let us be consistent, no? And be excited. Excited ba kayo? No? Kailangan lagi tayo excited. No? Kasi si Lord excited lagi na ibalik sa iyo yan ng higit pa sa inaasahan natin. Be positive. Maging positibo po tayo sa pagbibigay. Kasi iba nagbibigay, nako, giving na naman. No? Negative ang iniisip. No? Ito po ang pang-apat natin na sikreto, no? Para mag-enlarge
yung business, yung kabuhayan, yung future ng ating pamilya, finances. Yeah. Your finances. May mga simbahan, ayaw na ayaw ituturo about money o yung pera. We cannot separate money in the church. Ito po dating bukid. No? Kawayan lang po iyang nandyan. 15 years ago na po nakakalipas. No? Hini po ng Panginoon yung aming presidente sa Bible School na nagpupunta ritong Koreano. Hindi naman ako nahingi. Nangusap ang Holy Spirit. Tinulungan po ito na maitayo po ito ng ganito. Pero kade-declare ko ng kade-declare na magkakaroon ito ng kisame. Ayun, nangyari nga po. Magkakaroon ng aircon, nagtulong-tulong ang kapatiran, nagka-aircon. No? Nagkaroon ng tiles. Ganun po. Kaya alam niyo po, kung wala ang financial sa church, no? Wala po tayo ngayong ganito. Amen po ba? Money is good. Tandaan niyo po, mabuti ang pera. Lahat tayo, kailangan natin ng pera. Sabi mo sa katabi mo, kailangan mo ng pera, no? No? Ayan. Sino nangangailangan ng pera? Taas ang kamay. Ayan. Kaya mukha ka ng pera tuloy eh. Hindi, totoo naman, lahat tayo kailangan, bakit? Pambayad sa tubig, sa bahay, kuryente, lahat ng bills. No? But, sabi ng 1 Timothy 6:10, the love of money is the root of all evil. Yung pagmamahal. No? Bakit may mga nang-hold up? May pumapatay, nang-hold up ng bangko, nangi-snatch. No? Bakit may flood control ng billion, trillion ng perang ninakaw? Sa pagmamahal po ng pera yun. Pero yung pera, mabuti naman yan eh. Gamitin sa tama't mabuti sa pangangailangan ng pamilya. Pag-aaral ng mga anak, sa negosyo. No? Ginawa yung pera ng central bank para sa kabuhayan ng tao. Pero nagiging masama ang pera sa buhay ng tao pag yung tao, minahal niya yun, nagkaroon siya ng greediness. No? Paghahangad. Kaya nga salamat kay Lord, nagkaroon tayo ng Pangulo ngayon na in-expose siya. Tanging si Lord lang nakakaalam ng lahat kung anong nakapaloob sa flood control na yan. Our God is a judge God. He is a just, siya po'y hatol, umahatol, hukom. No? And He is also a justice God. He is a just God. Matuwid siya. He knows everything, He controls everything, and He sees everything. Walang natatago sa Kanya. Alam niyang lahat ng bagay. Kaya ang prayer natin kay Lord, i-judge niya ang mga leader ng bansa na may kasamaan at kasalanan ginagawa. Yun lang po yun. Maging sa Senado, kita nyo, divided na. No? Merong ditong Senate President, may Senate President dito. No? May mga paliwanag ang bawat isa. Ang magagawa lang po natin, ipanalangin sila. Yan po ang sabi ng Bible, ipanalangin ang mga namumuno. No? Huwag natin silang hatulan, bahala ang Diyos sumatol sa kanila. No? Ipanalangin sila na mabuksan ng isip, maliwanagan. No? Yung pera, money is one of the top 5 tools para ma-expand ang church, ang gawain, ang business, para lumawak. No? Kaya nga po tayo merong gawain sa Jensan ngayon, sa Sarangani Province, sa Jensan. No? September nga, pupunta kami ng Jensan uli para mag-mission, tutuli ng Cotabato, sa Lake Cebu, no? Sa Tibuli, dyan po, may kausap ako mga pastor. No? At by November, ang pastor dyan, pupunta naman po ng Cagayan de Oro. Hindi naman pwede kami lumangoy sa dagat, ang daing pating. Tsaka hindi kaya langoyin yan, baka hindi na makauwi ng buhay. Pera ang kailangan. Siyempre, pambayad sa ticket, eroplano. No? Money is good, tandaan nyo po. At ang church, nangangailangan po niyan. Kaya nga may gawain tayo sa Zambales, sa Pangasinan, sa Oriental Mindoro, 7 o 8 ang church natin doon. No? Nagbibisit po ako raw once a month dahil for 20 years kasama ko silang lahat doon, yung mga pastor natin. No? Kaya nga po, ang pera, kailangan po yan ng church. Without money, hindi mag-expand ang church. No? Yan po'y ginagamit for the expansion of the church para lumawak, lumago. At sa mga mga bills, no? Kaya nga nagkakaroon sa mga churches natin ng giving ng offering and tithes. Importante po yan. Kaya maging positive po tayo at isipin natin, Lord, ibibigay ko po itong offering ko, the best offering, ito pong tithes ko,
Dahil ito'y hinihingi mo para matugunan ang kailangan daw sa church. Tingnan niyo po, Malakay chapter 3, verse 8 to 12. Basahin lang natin. Malakay chapter 3, verse 8 to 12. Paliwanag ko po uli sa inyo ng konti. No? Sabi rito, will a man rob God? Nananakawan baga ng tao ang Diyos? Yet you have robbed me. Oo, nananakawan niyo ako. But you say, in what we rob you? In tithes and offerings, sa ikapo daw at handog. Verse 9, you are cursed with a curse. For you have robbed me, nasumpa daw ang bansa dahil ninanakawan ng Diyos. Even this whole nation. 10. Sabi rito, bring, sabi nyo, bring. Dalin ang lahat ng ikapo into the storehouse. Doon daw sa storehouse, sa templo. That there may be food in my house. And try me now. Subukin daw si Lord. Sabi niya, nagpapasubok siya in this, says the Lord. Ang Panginoon na nagsasabi, no? If I will not open you the windows, sabi niyo, windows. Mga bintana, maraming bintana, hindi lamang po isa yan. Of heaven, and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. No, nawala na kayong sukat kalagyan. Ano niyo po, si Lord nagpapasubok. Sabihin sa katabi niyo, subukan mo ang Panginoon. Sa kabila, sabihin niyo, subukan mo ang Panginoon. Alam niyo, ang dami na nagpapatotoo, nagpapasubok si Lord. Nadalin mo yung iyong 10% sa templo, sa bahay-sambahan, para matugunan ang kailangan. Ano ba yung 10%? Ang 10% ay ito. Halimbawa ako, nagtatrabaho, o kung wala man akong trabaho, may nag-bless sa'yo ng 1,000 pesos. Ang 10% sa 1,000 pesos, 100. Yung 900, sa'yo na. Ang sabi ni Lord, yung 10%, yung 100, dali mo sa templo para matugunan ang kailangan sa templo. Ano ang kailangan sa templo? Yun nga, sa mga churches natin, may bayarin. May binabayaran tubig, kuryente, o umuupa sa place. May ganito, ganyan. No? Dalhin daw sa templo. Eh kung halimbawa, ang tithes mo ay may nagbigay siya ng 10,000. Ang tithes nun, 1,000. Sa'yo na yung 9,000. Doon sa 9,000, doon ka naman mag-o-offering kay Lord. Nasa iyo na kung magkano mo gustong magandog. Basta yung 10%, sabi ni Lord, dalhin sa templo. And remember this, giving tithes is not obligation. Giving tithes is a privilege to be part of God's Word para maging bahagi ka. No? Privilege mo yan. At nagpapasubok si Lord na dali mo sa templo. Subukan nyo raw. No? Subukan mong gawin, Lord, ang tithes ko po ay 1,000. Sige po, sabi mo, subukan kita. Magugulat ka. Yung natira sa yung 900, nag-offering ka pa, magtataka ka, hindi nauubos, parang may sobra pa. Pero yung iba, hindi sinusubukan si Lord, dahil may paggagagastusan, ayun, naubos na lang. Hindi, nagtataka siya, bakit para ang bilis naubos yung pera niya? Kasi hindi siya nagbigay ng tithes. Subukan niyo po iyan. Maging matapat po kayo sa maliit. Kasi kung ang tithes mo 50,000 dahil meron kang 500,000, baka hindi mo ibigay yung 50,000. Kasi yung 1,000, hindi ka naging matapat. Sa 50,000 pa kaya. Kaya gusto ni Lord, ang napagtiwalaan sa maliit, pagtitiwalaan sa malaki. Kaya para bigyan tayo ni Lord ng malalaking halaga, maging tapat tayo sa maliit. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. No? Kaya nga, pag nag-offering ka, yan po, diyan ka lang nagbibigay kay Lord. Nag-o-offer ka. Nag-aalay ka, give your best. At yung tithes, hindi ka parang nagbigay. Binalik mo lang talaga yung para sa Panginoon. At nagpapasubok ang Panginoon. Subukan daw siya sa bagay na ito. No? Sabihin sa katabi niyo, nasubukan mo na ba? No? Kung hindi pa, subok na raw. Talagang subok na. No? Napapatunayan talaga. Kasi totoo po yan eh. No? Subukan po ninyong ibigay ang para kay Lord. At magugulat po kayo. No? Bubuksan daw ni Lord ang mga bintana ng kaya mama aawitin natin. Buksan mo ang kalangitan. No? Handa na kami, no? Sabihin sa katabi mo, handa ka na. Ayan, no? Mamaya awitin po natin 'yan. Praise God. So, konti na lang. Ayan. Pang-apat po 'yan, ano? Okay. Ibubuhos ni Lord 'yan sa atin mamaya. Pang-lima, last na po ito. Ito ang sikreto. Para ma-expand, ma-enlarge ang gawain ni Lord. Siyempre, pati yung business nyo, kailangan na may mga taong good and faithful servant. Kailangan merong mabuti at tapat na servant.
No? Kasi maraming nagseserve sa Panginoon, hindi mabuti. Marumi pala puso. Walang ginawa kundi manira ng kapatid, ng kapwa. No? Hindi tama ang puso, hindi tapat. No? Kailangan po yung nakakasama natin, halimbawa may business ka, siguraduhin mo yung makakatuwang mo sa business, mga mabubuting tao. At hindi lang mabuti, tapat. Good, di ba? Sabi ng Bible, no? Na merong kwento rito eh. Meron talingaga tungkol sa laping ginto na merong isang manlalakbay. Tignan po natin, Matthew 25 verse 14 to 23. Matthew 25, 14 to 23. Kwento ko na lang sa inyo para mabilis. Meron daw po manlalakbay. Itong manlalakbay, bago umalis, tinawag niya yung tatlong tauhan. Sa pag-alis niya, meron siyang hinabilinan. O, ito Pastor Dong, ito ang 5,000. Ipangalakal mo. Yun naman isa, Kuya Wilmer, ito ang 2,000. Pangalakal mo. Yung isa, si Kuya Jimmer, no? Junior. Ito, 1,000. Nung umalis yung amo, hindi nila alam kung kailan babalik. Yung pinagtiwalaan ng 5,000, pinangalakal, lumago, naging doble. Yung ganun din 2,000. Yung 1,000, hindi pinangalakal, ibinaon sa lupa. Nung bumalik ang amo, nagsulit silang 3. Yung binigyan ng 5,000, sabi niya, ito na po yung biniwan nyo sa akin, pinangalakal ko, tumubo po, naging 2. Sabi ni Lord sa kanya, sabi rito, well done, thou good and faithful servant. Yan. Halika, pumasok ka sa aking kaharian. No? Yan po yung talingaga tungkol sa paghahari ng Diyos eh. Kaya andito sa verse 20 to 23, basahin natin. Matthew 25. The man who had received 5 bags of gold brought the other 5. Master, he said, you entrusted me with 5 bags of gold. See, I have gained 5 more. Ayun, nadoble. His master replied, verse 21, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. 22, the man with 2 bags of gold also came. Master, he said, you entrusted me with 2 bags of gold. See, I have gained 2 more. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things, I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Kita nyo? No? Yung mabuting tao, mabuting puso at tapat na alipin. Kasi alam nyo ba, sa gawain ni Lord, maraming hindi mabuti. Akala mo lang mabuti, pero ang totoo, hindi mabuti ang puso. No? Hindi tapat. Kaya salamat kay Lord, I'm so proud. At binigyan tayo ni Lord ng mga pastors, no, na tapat sa Panginoon, na may mabuting puso. Minsan nga, nag-message lang ako sa ating ilang kaibigan, o mga pastor, mga leader. Sabi ko, sama niyo ako sa prayer kasi may mission kami ni Reverend Bear sa Canada sa June 22 to July 6. Yun po ay may 10 pamilya po yun. God's will kahit sila Christian na ron, talagang magkagawain tayo ng J-Blue Canada, malay nyo. No? Amen po ba? Wala imposible kay Lord. No? Magmimisyong kami ron. Alam nyo, isang taong mabuti ang puso at tapat. No? Dahil alam niyang yung kanyang pastor o leader, nandun po yung kanyang pag-support. No? Amen po ba? No? Kaya yung pera, kailangan ng church yan eh. Hindi tayo makakarating ng Canada kung walang pambayad sa ticket. Hindi tayo makakapag-mission. Kaya yung mga pastor natin, mamahalin po natin yan. Amen? Suportahan po natin sila. Kung ano man yung vision, samahan natin. Kahit imposibleng mangyari. Kasi pag may vision nga, may provision. No? Sabihin sa katabi nyo, simulan mo na ngayon. No? Yan, na magkaroon ng pangitain. No? Dahil sa ayaw natin at sa gusto, mangyayari yung nakikita mo. Ano ba ngayon nakikita nyo sa buhay nyo? No? Kailangan, kasi ang vision, hindi naman yung natutulog ka, kahit dilat ang mata mo, napipicture mo, nabivisualize mo, dito itatayo ang church. No? Dito maraming sasakyan. Dito may kantin. Dito may restaurant, ganyan. No? Nabivisualize mo, yun po yung vision. Open eye. No? Sasabihin mo kung ano yung gusto mo mangyari sa anak mo, in the future, sa pamilya nyo, sa negosyo nyo, mangyayari kasi yan eh. No?
Minsan may testing talaga bago ma-fulfill yung vision na nakita mo. Amen. As I conclude, Proverbs 10:22. Ano po ang sabi dito? The blessing of the Lord brings wealth. Ang pagpapala ng Panginoon nagdadala ng yaman. No? Even riches to a person, kayamanan sa tao. And He add no sorrow with it. Hindi raw nagdaragdag ang Diyos ng lungkot o pangamba doon sa pagpapalang galing sa Kanya. Kaya pag may blessing galing kay Lord, merong joy, may peace. Amen po ba? No? Pag pinagpala ka ng Diyos at mapayapa buhay mo masaya, galing kay Lord yan. Pero yung blessing na dumating sa iyo, nag-iisip ka, bakit? Baka may kaguluhan ka kasi baka galing kung saan, di mo alam. No? Pero pagka ang blessing na galing kay Lord, sa mabuting para makikita mo, payapa ang puso mo, nagagala ka. Kaya sabihin sa katabi mo, humanda ka na. Bubuhos ang pagpapala sa iyo. No? Bubuhos ang biyaya ng Diyos. No? Amen. So ito po, kailangan sa isang may business, sa isang anak na nag-aaral, sa isang naglilingkod sa Diyos, kailangan merong mabuting puso. Kasi pagharap natin kay Lord, hindi niya sasabihin, well done, thou good and successful servant. No. Sasabihin niya, mabuting alipin, tapat. Yan ang sasabihin ni Lord. Kaya ang katapatan sa Diyos ay mahalaga. Katapatan sa trabaho, katapatan sa pag-aaral, katapatan sa magulang. Kailangan po ito. No? Yung kabutihan ng kalooban, kabutihan ng puso. No? Kaya ngayon po umaga na ito, humanda po kayo. No? Yan po ang 5 sikreto. Siyempre, kailangan, dyan sa panglima natin, kailangan ng isang person, babae man o lalaki, na para mag-expand ang ministry, lumago ang gawain, kailangan may mabuting kalooban talaga. Mabuting puso. No? At the more na nakakasama mo si brother, si sister, nakikilala mo kung anong karakter niya. No? Di ba may kasabihan nga, tell me who is your friend and I'll tell you who you are. Kapag ang kasama mo ay mabubuting pastor, leader ng church, sasabihin ko sa iyo, tama ang sinamahan mo. Pero di ba, pag may nakita, ay, huwag ka sumama dyan. Ganyan yung pastora na yan eh. Ganito, ganyan yan. No? Di ba? Nakakahiya yun eh. Hindi, tama yung sinama mo, si Pastor Jan. Ako, napakabuting tao yan. Napaka mapagbigay niyan tao yan. No? Yung asawa niya, ang gaganda ng kalooban niyan. Samahan natin lahat yan. No? Amen po ba? Kaya ang dahil naboborn again sa Salinas eh. No? Amen po ba? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Tumayo po tayong lahat at tayo po'y magpe-pray. Purihin po ang Diyos. Alam ko po na ang Diyos ay maganda ang pangarap sa bawat isa sa atin, maging sa Jesus Believed Up Church. Ito po'y palalawakin ng Diyos. Naalala ko yung prophecy ni Pastor Jan nung camp sa Kalapan. No? Nabanggit niya yung message ni Lord sa kanya na ang gawain ni Lord ay lalawak sa Luzon, Visayas, San Mindanao. At ito nga, expansion tayo. No? Tapos magkakaroon pa sa ibang bansa. Yung po'y deklarasyon ng gustong gawin ng Panginoon sa ating lahat. No? Kaya yung may calling sa inyo, huwag kayo mag-alala. Pag kayo sumunod kay Lord, nag-serve sa Kanya, ang heaven, bukas po yan para sa atin. Walang nag-serve kay Lord na pinabayaan ng Diyos. God has so many ways to bless us, to pour out His blessing sa pamilya natin, sa kabuhayan natin. At sa huling araw na ito, ako po'y nag-pray, Lord, mag-raise up ka ng mga kingdom financer, mga susuporta sa church, sa expansion, magdala ka ng mga businessmen and women sa church, no? Sa kabuuan ng J-Bloom. Bakit? Kasi andun po yung heart natin to go in the mission. No? Kaya ang mission natin is, ano nga ang mission natin? Our mission is to lift up the name of Jesus. Kaya yun po inaawit natin kanina, itataas natin ang pangalan ng Panginoong Jesus. And to preach the gospel of the kingdom to every nation of the world. And to proclaim that Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. And our vision is a faithful church. Matapat na church, matapat na mga pastor. A faithful church motivated to live victoriously. No? And as a light of this world, through the first love to our Lord Jesus Christ. Yan po ang vision natin. Kaya sa oras na ito, yumuko tayong lahat at pumikit. Lumapit po tayo sa Panginoon.
Kung sa sarili po natin, minsan may mga pagkukulang tayo, nauunawaan po yan ng Diyos. Nais lamang ng Panginoon na magpakumbaba tayo sa Kanya at aminin natin na wala tayong magagawa. At sabihin natin sa Panginoon, Lord, puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim o Yahweh ay tiyak mo ngang nababatid, nalalaman. Awitin po natin ito bago tayo mag-pray. Yes, Lord. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim o Yahweh Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa Aking ginagawa sa iyo ay hindi lingid. ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam sa aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Ulitin po natin. Puso ko puso ko'y iyong sinisiyasat. Yes, Lord. Buhay ko'y iyong alam. buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim o Yahweh O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo
nabubunyag, walang natatago na di malalantan. Kung meron po tayong kasalanan o maling ginagawa, nakikita po yan ng Diyos. Ating pagsisihan ngayon, lumapit tayong muli sa Panginoon. Sumunod po ang bawat isa sa maiksing prayer na ito. Sabihin natin lahat habang nakataas ang kanang kamay, nakayuko, nakapikit. Sabihin po natin lahat, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan po na aming Panginoong Yesus, marami pong salamat sa iyong pag-ibig sa akin. Lumalapit ako sa iyong harapan, nagpapakumbaba, humingi po ako ng tawad sa iyo sa lahat kong makasalanan na nagawa, sinadya o hindi sa mga nagdaang araw. Maghari ka sa puso ko, patuloy mo po akong baguhin dahil inaamin ko, wala po akong magagawa kung wala ka sa buhay ko. Marami pong salamat. Nagtitiwala ako sa iyo na pauunlarin mo, pagagandahin mo, iaangat mo ang aking buhay. Ito po aking panalangin. Amen. Ako na lang manalangin. Father, in the name of Jesus, I declare open heavens upon each and every one. Sino man na may nararamdamang sakit sa katawan, ikaw ang aming great healer. Touch mo po ang mga katawan ng iyong mga anak. I speak healing and deliverance upon their body. I speak deliverance, strength upon strength, favor upon favor, healing upon healing, miracle upon miracle. Bless yung kanilang makabuhayan, ang kanilang mga negosyo at trabaho. Pangako mo, Panginoon, na paunlarin mo kami, pasasaganain mo po kami. Lord, in the name of Jesus, nakikita namin, Panginoon, ng kabuhayan ng iyong mga anak. Palalakihin mo, paunlarin mo, mag-enlarge ito, mag-expand ito in the name of Jesus. Lord, ang mga nakikitang pangitain ng iyong mga anak ay bibigyan mo ng katuparan in your perfect time. Salamat po, Panginoon. Ipadama mo sa bawat isa ng aming Diyos ay tunay na totoo at buhay, makapangyarihan. Pagpalain niyo ang buhay ng bawat isa. Be closer unto them more than ever before. Grant unto them, Lord, like Jabez, the petition of their heart, O God, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Salamat. Pinagpala mo ng bawat isa. Sinagot mo ng mga panalangin, Panginoon. Pinagaling mo ng mga karamdaman at sakit, O God. Thank you, Lord, for the answered prayer. Thank you, Lord, for the healing. Thank you, Lord, bukas ng langit. Todo-todo mo nang ibibigay ang pagpapala sa bawat isa, Father God. In Jesus' name. Amen. Amen. Sabi mo sa katabi mo, handa ka na ba? Natanggapin ang biyaya? Amen. Binubuksan na ni Lord ang langit. Amen. Todo-todo. Amen. Lapak natin ang kamay natin sa Panginoon. Hallelujah. Magsaya tayo sa Panginoon. Amen. Everybody clap your hands. Buksan mo ang kalangitan, buhos mo ang kasaganaan, handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Buksan mo ang kalangitan, buhos mo ang kasaganaan. Handa ka na ba? Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Sabi mo sa katabi mo, ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo na sa katabi mo. Ibuhos mo sa banda rito. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo sa banda rito. Ulit pa, buksan mo, Panginoon. Buksan mo ang kalangitan, kasaganaan, handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo, ibuhos na ibuhos mo, ibuhos sa pamilya ko, Diyos, sa pamilya ko.
pamilya ko. Ibuhos mo pa, Panginoon. Ibuhos mo, amen. Ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo sa pangarap ko. Sabi mo sa Diyos, itodo mo na, Panginoon. Itodo mo. Itodo na itodo mo. Todo, todo, todo. Todo, todo, todo. Todo, todo, todo. Ang pagpapala mo. Yes. Muli natin ideklara sa ating mga kapatid. Dahil pinagpala ka na ng Panginoon, Amen. sabihin mo, bless ka na. Say, Bless ka na. Bless ka na. Bless ka na. Kitang-kita ko. deklara natin sa buhay ng ating mga kapatid. Bless ka na, pinagpala ka na ng Diyos. Bless ka na. Bless ka na. Bless ka na. Kitang-kita ko. At dahil pinagpala ka na, Oh, siyempre mag-iiba ka na. Sabihin mo, say, iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita ko. Muli pa sa likuran, sabihin mo, Kuya iba Rene, ka iba ka na. na. Iba ka na. Iba ka Iba ka na. na. Iba ka na. Kitang-kita ko. Sino nangangailangan ng pera? Mayaman ka na! Mayaman ka na! Magaling ka. Mayaman ka na! Kitang-kita ko. Umali pa, deklara natin tayo pinayaman na ng Diyos! Mayaman ka na! Mayaman ka na! Mayaman ka na! Kita ko! Kaya naman i-claim mo ng magaling ka na! Eh! Magaling ka na! Magaling ka na! Magaling ka na! Kita ko! Umaapaw na ang pagpapala ng Panginoon! Say! Umaapaw na! Umaapaw na! Umaapaw na! Kitang-kita ko. Lahat ng pinagpala, sumigaw! Sumisigaw! Sa tuwa. Oh! Sumisigaw sa galaw. Sumatalon sa tuwa. Chop! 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 Tumatalon sa galaw. Sumasayaw! Sumasayaw sa tuwa. Tayo sumayaw! Sumasayaw sa tuwa. Muli pa tayo sumigaw! Sumisigaw! Sa tuwa. Oh! Sumisigaw sa galaw. Sumigaw! Amen. Lahat ng may hininga. Sino may hininga? Lahat ng may hininga, magpuri sa Panginoon. Hallelujah. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. lahat ng may Lahat ng may hininga, hininga, purihin ang purihin ang Panginoon. ako'y magpupuri sa labak at bundok. Kung may alinlangan, sa Diyos katiyakan. Ako'y magpupuri, Ako'y magpupuri, ano man ang mangyari. Papuri sa data, ako ay aawi. Hanggat nabubuhay, di pa pipigil purihin ang Panginoon. tayo magpuri sa Diyos. Purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon, ang mahal
sa atin. Ang pagpapuring sandata, higit pa sa tunog. Sigaw ay papuri, ang Diyos ay maghari. Hanggang nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga magpuri. Purihin ang Panginoon. Itatahim ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuri alay. Purihin ang Panginoon. At pumalakpak sa ating Diyos. Hey! Muli ating ideklara na siya ay dakila at siya ang hari. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangong muli. Yes, Lord! Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa iyo ay wala nang makapagpantay. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ikaw ay namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Malakas ikaw! Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa iyo ay wala nang makatakas. Purihin ang Panginoon. Puri ka, Diyos! Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Itatahimik ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuri alay. Itatahimik ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuri alay. Itatahimik ang Diyos ay buhay, ang Diyos ang papuri alay. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, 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 purihin ang Thank you, Lord. Amen. Sabihin nyo sa katabi nyo, pinagpala ka na. Sa kabila, pinagpala ka na. Amen. Amen. Sige po, maupo mo ng bawat isa. Praise God. Thank you, Lord. Sige po, hindi magiging kumpleto ang gawain ng Panginoon kapag wala po itong ating isang pinag-aralan. At ito po ang napakalaking bahagi para ma-expand, lumago at lumawak ang gawain ng Diyos. Ang ating nga pong giving time, pangunahan tayo ni Pastor Jan. Amen. Amen. No? Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin. Parang mahina, parang hindi pa pinagpala. No? Pinagpala po ba tayo sa umagang ito? No? Sa lahat po ng pinagpala, sumigaw ng hallelujah! Amen and amen. No? Narinig po natin kanina sa turo po ng ating tatay, Bishop Leo, na ang bawat isa po sa atin may pangako po ang Panginoon. Amen po? Sino po dito alam niya sa sarili niya na pinakakuan na siya ng Diyos? Amen. Hindi niya yung katabi mo, ha? No, hindi yan yung kaharap or kalikod mo. No? Pwede kang pangakuan yan. No? Pwede kang pangakuan ng tao. Sino dito pinangakuan ng tao? Parang kukunti lang pinangakuan ng tao. Praise God. No? Pwede kang pangakuan. No? Pero tanong, natupad po ba ang pangako ng tao? Pastor, minsan. Pastor, hindi. Minsan. Ano po? Kasi baka sabihin, pinangakuan ka na, gusto mo pang tuparin. Hallelujah. Amen. Pero sa Lord po natin, pag nangako, totoo. Amen. Pag sinabi niyang pagpapalain ka niya, pagpapalain ka niya. Amen? Bakit? Kasi
walang final authority sa buhay ng isang tao maliban sa salita po ng Panginoon. Ito po ang final authority dito sa mundong ito. Nandito tayo nabubuhay. Amen po ba? Kaya po sa oras po na ito, sabi po ng pangatlo natin kanina na pag-aralan, ano nga po yon? Offer to God your best sacrifice. Amen. Best sacrifice. At ito po gusto ko pong ibahagi sa umagang ito. Dito po sa main church natin. At ito ay nabahagi ko na rin sa atin pong church sa Salinas at even sa ating pong church sa Lipa. Pero hayaan nyo po na sa umaga po na ito, i-remind po muli tayo ng Panginoon. No? At meron lang po tayong babasahing verse, no? From verse 1 to 15 ng 2 Corinthians chapter 9. At samahan niyo po ako sa pagbasa po na ito. Okay, pa-flash nga po sa atin pong screen, yung atin pong verse. Ayan. So, pwede po ba na sabay-sabay niyo po, no? Sabay-sabay po tayong magbasa ng salita po ng Panginoon sa pamamagitan po ng pagbibigay sa umaga po na ito. Sige po, basa. Hindi na kailangang sumulat pa ako sa inyo tungkol sa pagtulong sa mga kapatid sa iglesia sa Judea. Verse 2. Verse 2 po. Ayan. Alam kong handa na kayong tumulong, kaya't ipinagmamalaki ko kayo sa mga taga-Macedonia. Ang sabi ko ay handa na kayong mga taga-Akaya noon, o noon pang nakaraang taon. At dahil dito'y lalo silang sumigla sa pagtulong. Verse 3, kaya't pinauna ko riyan ang mga kapatid na ito upang hindi kami mapahiya sa aming pagmamalaki tungkol sa inyo. At nang maihanda na ninyo ang inyong tulong, gaya ng sinasabi, verse 4, baka kami mapahiya, huwag nang sabihin pati kayo, kung may mga taga-Macedonia na sumama sa akin at makita nilang hindi pala kayo handa. Kaya pinapakiusapan ko ang mga kapatid na mauna riyan upang maihanda ang tulong na ipinangako ninyo. Sa gayon, makikita na talagang kusang loob ang pagbibigay ninyo at hindi sa pilitan. Verse 6, tandaan ninyo ito, ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti. At ang nagtatanim naman ng marami ay aani ng marami. Verse 7, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. Verse 7, verse 8, yan. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay at higit pa sa inyong pangangailangan upang may magamit kayo sa pagkakawang gawa. Verse, tulad ng nasusulat, siya ay nagbigay ng libre sa mga dukha. Ang kanyang katwiran ay walang hanggan. Verse 10, ang Diyos na nagbibigay ng binhing itinatanim at tinapay na makakain, ang siya ring magbibigay sa inyo ng binhi at magpapalago nito upang magbunga ng sagana ang inyong kabutihang loob. Verse 11, pasaganahin niya kayo sa lahat ng bagay upang mas marami ang inyong matulungan. Sa gayon, lalong darami ang magpapasalamat sa Diyos dahil sa inyong tulong na dadalhin namin sa kanila. Ang pagtulong ninyo'y ito sa mga kapatid ay hindi lamang makakatugon sa kanilang pangangailangan, kundi magiging dahilan pa ng walang hanggang pagpapasalamat nila sa Diyos. Ang bukas palad ninyong pagbibigay sa kanila at sa lahat ng ang siyang magpapatunay na matapat ninyong sinusunod ang magandang balita ni Kristo. Dahil diyan, magpupuri sila sa Diyos. Verse 14, kaya't buong pagmamahal nila kayong ipapanalangin dahil sa dakilang kaloob ng Diyos sa inyo. At last verse, salamat sa Diyos dahil sa kanyang kaloob na walang kapantay. Amen. No? Napakaganda po ng message po ng Lord. No? Ang lahat po ng bagay sa ating buhay, nakakaya po nating magbigay dahil alam po natin, ang Diyos ang unang nagbigay po sa atin. Amen. Sino pong nagbigay ng kaligtasan? Ang Panginoong Jesus. Inalay niya ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo para ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Biyaya, sinong nagbibigay? Ang Diyos po pa rin. Amen. Meron pong tatlong principle, no, na atin pong gustong i-share sa umaga po na ito. At meron din pong application. At ang principle number 1, no, ito pong nakalagay sa principle number 1. May pa-flash po natin sa screen. Tandaan po ninyo ito.
Kasi once we know the principle, iba kasi ang principle ng Bible at iba din po ang principle ng mundong ito. Amen po ba? At kung tayo'y tinatawag nating Kristiyano ang sarili natin, ang dapat na hakbangan po natin sa ating buhay, hindi ang prinsipyo na meron ang mundong ito, bagkos ang prinsipyo na sinasabi ng salita po ng Panginoon. Dahil tunay, wala pong kasinungalingan ang salita po ng Diyos. Amen po ba? Ang prinsipyo ng mundong ito, maaring minsan, no, may flattering pa na salita, pero dito sa salita po ng Panginoon na prinsipyo, no, totoo at tunay po at magaganap. Amen? Number 1 principle po dyan, ano nakalagay? Yan. Our giving and generosity are motivated by Jesus' generosity towards us. Sino pong nagmo-motivate para tayo po ay magbigay? Hello, may kausap po ba ako? Amen. Sino po? Si Jesus. Amen. Una na lang ng kanyang pagbibigay, ang buhay niya eh. Di ba? No? John 3:16, for God so loved the world that He gave, binigay niya. Amen? Kaya nakakapagbigay po tayo kasi generous ang Diyos natin. Siya mismo ang unang nagbibigay po sa bawat isa po sa atin. Tandaan po natin yan. Kaya mong magbigay, no? Dahil ang Diyos mismo ang nagbigay sa iyo. Amen? Lahat ng meron ka galing po sa Diyos. Buhay mo, hininga mo, galing sa Diyos. Damit mo, sapatos mo, pantalon mo, kung whatsoever na meron ka, bahay, sasakyan, lahat yan galing po sa Diyos. Siya ang unang nagbigay sa iyo niyan. Amen? Walang atin. Amen po ba? Sabihin mo, walang atin. No, lahat yan galing sa Diyos. Amen. Ano po sabi diyan sa 2 Corinthians chapter 8 verse 9? Sabi dito, no? Hindi kaila sa inyo ang kagandahang loob ng Panginoong Hesukristo na kahit na mayaman ay naging dukha upang maging mayaman kayo sa pamamagitan ng kanyang pagiging dukha. Sabihin mo nga sa katabi mo, mayaman ka na pala kapatid. Dahil sa Panginoong Hesukristo. Declare mo yan, gaya ng sabi ng atin pong tatay kanina, no? Pag, kung ano dinideklara ng labi po natin, nagkakaroon ng katotohanan. Amen? So, tandaan po natin yan. Yan po isang principle din. Amen? Pangalawang principle, all good gifts are ultimately from God. Amen? Nakakapagbigay tayo kanina dahil ang Diyos mismo ang nag-motivate sa atin para magbigay. Pangalawa, gaya ng sabi ko kanina, lahat ng meron ka galing sa Diyos. Kailangan malaman po natin to. Kailangan tumatak sa isip po natin. At ganun din pumasok sa puso po natin. Kasi pag alam po natin ang bagay na ito, hindi po mahirap magbigay. Amen po ba? Kahit nga wala ka nagbibigay ka kasi alam mo ang principle. At ang Diyos na ang magbabalik sa iyo. Siksik, liglig at umuumapaw. Amen po? No? So yan po yung pangalawang principle na sabi sa laman sa 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Sabi doon, ang Diyos, no, na nagbibigay ng binhing itinatanim at tinapay na makakain ang siya ring magbibigay sa iyo ng binhi. Sino daw po nagbibigay ng binhi? Ang Diyos. Amen? Sa Kanya din pala galing ang binhi. Itatanim mo lang, tapos ibabalik mo lang sa Kanya, pero hindi pa nga lahat natin ibinabalik. Amen po ba? At magpapalago nito upang magbubunga ng sagana ang iyong kabutihang loob. Ano po ang magbubunga? Para magkakaroon ka pa ng mas maraming mabuting loob. Ibig sabihin, daluyan ka nagpapapala. Sabihin mo sa katabi mo, daluyan ka nagpapapala. No? Sino dito gusto maging daluyan ng pagpapala? No? Gaya nga sinabi ng Panginoon sa kay Abraham, no? You will be blessed. No? You will be blessed and you will be a blessing. Amen? At gaya po nito, no, sa atin pong principle, daluyan lang tayo ng pagpapala ng Diyos. Kung ayaw mo na mag-stock up, nakikita na po kayo ng alulod na barado. Ano pong nangyayari? Umaapaw, sayang. Amen po ba kasi barado? So, dapat hindi ka maging barado. Sabihin mo nga sa katabi mo, dapat huwag kang maging barado, kapatid. Amen. Huwag maging barado. Amen. Kailangan tuloy-tuloy, daluyan. Amen. Number 3. No? Number 3 na principle. Okay. Sabi po dito sa number 3 principle, God will bless generous givers so that they might give more, even more generously. So, bibigyan ka ng Panginoon kasi ikaw rin ay bukas palad magbigay sa nangangailangan. Amen. Siyempre, tayo po ay daluyan lang, vessel at instrumento ng pagpapala ng Diyos. Amen po ba? Sino dito gusto maging daluyan ng pagpapala ng Panginoon? Amen. Daluyan lang po tayo. Amen. Para po ano? Para makapagbigay rin po tayo sa iba. No, sabihin mo sa katabi mo, huwag kang madamot, kapatid. Ayan, huwag madamot. Hallelujah. Sabi po dito, no, sa verse 8 and 11 ng Corinthians chapter 9, no, sabi dito, magagawa ng Diyos na pasaganahin kayo sa lahat ng bagay at higit pa sa inyong pangangailangan upang sumagana kayo para sa mabubuting gawa. At sabi sa verse 11, pasaganahin niya kayo sa lahat ng bagay upang mas marami ang inyong matulungan, sa gayon,
lalong darami ang magpapasalamat sa Diyos dahil sa inyong tulong na dadalhin namin sa kanila. Kanino po magpapasalamat? Sa Lord. So hindi ikaw ang papasalamatan, instrumento ka lang. Huwag mong iti-take yung credit. Hello? Huwag mong aangkinin ang credit kasi pag inangkin mo yan, titigil ang pagdaloy. Amen? Titigil. Huwag mong hahayaan tumigil ang pagdaloy. Huwag mong aangkinin kasi ang pag inangkin mo, pride na po yun. At alam mo, anong nangyayari sa pride? Ibinabagsak po ng Diyos pag may pride ka. Amen? Hello, andyan po ba kayo? Dapat mababang loob. Sabihin mo, mababang loob, humble, hindi hambog. Amen? No? Humble lang. Amen? Kagaya po, no, laging ina-example ni Bishop, no, pag umuulan, yung unang pinupuntahan ng mga tubig is yung mga bababang lugar. Ganon din po sa buhay po natin. Pag umulan ng biyaya ng Panginoon, dahil mababa ang loob mo, unang-una kang pupuntahan ng biyaya ng Diyos. Amen? At ang application po natin ito? Mabilisang application, 4 na application. No? Sa pagbibigay po natin, ano dapat natin gawin? Una, gaya ng sabi ni Bishop kanina, dapat tayo ay consistent. Sabihin mo nga, consistent. No, dito po actually, tinuruan po kami ng Panginoon dito, nung mga bago-bago pa lang kami. Kasi dati, ang pagbibigay namin, hindi consistent. Hindi na consistent, tira-tira pa. Amen? Kaya, parang, masasabi mo, habang lumalakad ka sa pang-araw-araw, parang kulang yung araw-araw na pangangailangan mo. Amen? Parang kulang lagi, bitin lagi. No? Hindi nga sapat talagang negative Amen po ba? Pero pag nilakaran mo po ito, tapat po ang Panginoon natin. Amen? Sabi doon sa 1 Corinthians 16:2, no? Sabi diyan, on the first day of every week. So meaning to say, dapat meron consistent na pagbibigay. Sabihin mo nga ulit, consistent. No? Huwag tayong papalya. Amen? Kung ayaw nating pumalya ang pagpapala ng Diyos, huwag din tayong pumalya sa pagbibigay sa Panginoon. Amen? Pangalawa, ano po pangalawa dyan? Flash po natin. Yan, proportionate. Tugma po ba ang iyong binibigay? Gaya ng sinabi ni Bishop kanina. No, meron pong sukatan ang pagbibigay. Ano po ang sabi sa Malakay? No, bigay mo ang iyong ikasampung bahagi. No, tithes and offering. Amen? No, tithes. No, 10 bahagi. Pero ang tanong, sa kapanahunan po natin ngayon, tayo po ay nabubuhay sa biyaya ng Panginoon. Amen po ba? By the grace of God, we are living. Not by the law. Kasi ito po, batas po ito No, batas po ito ng unang panahon. So ngayon, since wala na po tayo sa batas kasi iniaho na po tayo ng Panginoong Jesus mula sa batas papunta sa biyaya na nagmumula sa Kanya. Amen? Dahil inaahon tayo ng Panginoon mula sa batas na kung saan yung batas na ito, walang ni isa man sa atin na nakasunod. Hello? No? Sa tingin niyo po ba ano ang proportionate na po pwede nating ibigay sa Panginoon? 10% po ba o higit pa sa 10%? Higit pa sa 10%. Bakit? Diyos nga, kaya niyang ibigay ang lahat-lahat. Buhay niya, ibinigay niya. Ikaw pa kaya na ang lahat ng meron ka galing sa Diyos. Amen? Ikaw pa kaya. Kaya proportionate. In keeping with your income. Sabi dyan, proportionate. Number 3. Ayan. Yan. Generous. Sabihin mo, magbigay ka with a generous heart. No? Magbigay ka with a generosity. No? Sabi po dyan, whoever sows generously will reap generously. Sino man ang nagtatanim ng marami ay aani din ng marami. Kaya kung marami kang itinatanim, marami din ang iyong pag-ani. So balit, minsan, diyon tayo nagfi-fail. Kasi bakit? Sabihin mo kay Lord, Lord, nagtatanim naman ako lagi sa iyo. Bakit hindi pa dumarating yung ani ko? Tandaan niyo po, iba-iba po ang klase ng buto na ating itinatanim. May buto ng mangga, may buto ng pakwan, amen? May buto ng lansones, may buto ng apple, maraming buto. At sa bawat buto, iba-ibang season. Huwag ka lang manawang magdilig sa pagtatanim mo na yan. At sigurado ako, aani ka rin. Darating ang panahon, darating ang season mo, kapatid. Amen? Praise be to God. Palakpakan po natin ang Panginoon. At lastly, anong klaseng application pa? Lastly, itong mahalaga. Sa pagbibigay mo, dapat bukal sa loob. Dapat merong joy. Joyful. Sabihin mo nga po, joyful. Kaya pag nagbigay ka mamaya, dapat labas ipin. Amen. Labasan mo nga ng ipin yung katabi mo. Hallelujah. Kailangan masaya. Nakakagalak. Huwag kang magbibigay. Ito naman, bigayan na naman. Amen. Huwag kang gano'n, no? Kasi bakit? Imbis na maging bukas ang langit, magsasarado yan para sa iyo. Amen. Kailangan joyful. Sabihin mo ulit, joyful. No, sabi diyan, not reluctantly, for God loves a cheerful giver. Kailangan laging may kagalakan sa pagbibigay. Amen po ba? At pag ikaw ay may kagalakan sa pagbibigay,
mararanasan mo na tunay nga tapat po ang Panginoon. Amen. Dahil kami po bilang patotoo na buhay, no, talagang tapat po ang Panginoon sa aming pong buhay. Amen. Dahil naging pinagkatiwalaan ka sa maliit, pinagkakatiwalaan ka ng Diyos sa malaki. Amen. Sino bang mag-aakala? Dati pong nasa probinsya. Ano lang naman ang pagkabuhayan po namin. Dati pong ako po ay nag-aararo. Hallelujah. No, nakaranas po ako yun, mag-aararo o kung ano man yung trabaho po doon sa probinsya. Pero yung tao na ito, dahil nga sabi ni Bishop kanina, mayroong vision, may pangarap. At dahil po ang vision at pangarap natin na yan, ay ipinasok natin doon sa alignment ng ating Panginoon, mas lalong nagmamanifest. Kaya pag nagbigay ka sa Panginoon, hindi po ito kawalan, bagkos kapakinabangan pa sa bawat isa sa atin. Amen? Ano po sabi ng Panginoon sa Malakay 3:11? No? 3:10 to 11. Alam niyo na po yung 10 eh. Yung 11 na lang aking babasahin. Pag nagbigay ka, no? Sabi diyan, hindi ko rin hahayaang salantain ng mga balang ang inyong mga pananim at mamumunga na ng sagana ang inyong mga ubasan. Amen. Kaya huwag kang magtaka kung minsan walang promotion sa trabaho, huwag kang magtaka kung walang growth sa negosyo, huwag kang magtaka kung laging kulang, laging bitin, malaki naman ang sinasahod pero parang bakit may butas ang bulsa, baka may kulang kapatid, baka walang proteksyon na nanggagaling sa Diyos. Kaya magtanim ka para sa protection mo sa Diyos, para iingatan ng Diyos ang lahat ng meron at ang kabuhayan mo. Amen. Tayo po tayo sa oras po nito, tayo po yung manalangin. Hallelujah, Lord. Taas po natin ang ating mga kaloob sa ating pong buhay na Diyos. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Panginoon, lumalapit po kami sa iyo, O Diyos. Nagpapakumbaba kami, Panginoon. Lord, umaamin kami na tunay nga wala kaming magagawa sa aming mga buhay apart from you. Kagaya, Panginoon, ng pangako mo kay Abraham, na siya po, Panginoon, O God, ay dadami ang kanya pong lahi. Lord, kami din po, tinatanggap po namin, Panginoon, na marami ka pong bagay na pararamihin sa aming mga buhay. You will expand our territory. Territory namin sa finances, territory po namin sa paglilingkod sa iyo, territory namin, Panginoon, O God, sa lahat-lahat ng aspeto po ng aming buhay. As we declare, Panginoon, kagaya ni Abraham, siya po, Panginoon, ay nag-offer sa iyo ng pinakamainam, the best offering, na kung saan ito ay instruction mo po sa kanya. Ganon din po kami, Panginoon, sa hapon, sa umaga po na ito. Kami po, O Diyos, ay magbibigay, Panginoon, O God, ng kaloob sa iyo, Panginoon. Subalit, bago kami magbigay, O Diyos, Lord, pakalinisin mo muna ang aming mga puso. Kasi Lord, alam namin, kung hindi malinis ang aming mga puso sa pagbibigay, basura lang po ito sa iyong harapan at walang magiging kabuluhan ang lahat ng aming ginagawa. Kaya Panginoon, sa umaga po na ito, humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat-lahat po ng aming nagawang kasalanan. Ito mang kasalanan na ito man ay aming naisip, ito man ay aming nasambit, ito man, Panginoon, O God, ay aming nagawa, Panginoon. Lord, sa oras po na ito, Lord, hinihingi namin ng tawad ito. Nire-repent namin sa iyo na kailanman, Panginoon, sa pamamagitan mo, sa pangalan mo, Jesus, hindi na po namin gagawin. Sa oras na ito, hugasan mo ang aming kasalanan ng iyong banal na dugo. Paputiin mo ito ng parang isang niebe, O God. Salamat dahil sa iyong buhay na ibinigay doon sa krus ng Kalbaryo para sa ikakapatawad ng aming mga kasalanan. Kaya sa oras po na ito, handa na, O Diyos, ang bawat isa po sa amin. Dahil pinatawad mo na kami ay magtatanim sa iyong ubasan. Lord, we expect something sa aming pong pagtatanim. Gaya ng pananampalataya, sa aming pong ginagawa, meron pong kalakip. Hindi lang maliit, hindi lang butil ng mustasa na pananampalataya. Bagkos, pananampalataya na walang sukat, mapaglagyan. Kaya Panginoon, sa pagtatanim namin sa umaga na ito, yung kukunti, ikaw, Panginoon, ang magpaparami dahil ibinibigay namin ng buong puso sa iyo. As I declare in the mighty name of Jesus, lahat ng gagawin ng mga lingkod mo at mga anak mo sa umaga na ito na pagtatanim, ikaw, Panginoon, ang magdidilig at ikaw ang magpapayabong at sa takdang panahon, aani ang bawat isa dahil bukas na ang kaharian ng langit para, O God, Lord, alam namin na pagpapalain at ibubuhos mo ang pagpapalang walang sukat mapaglagyan. Kaya, O Diyos, with faith, lalakaran po namin ito sa pamamagitan po ng aming pananampalataya. Kaya sa lahat ng tatanim, deklara mo sa sarili mo, ako ay pagpapalain ng Diyos, ako ay pinagpala na ng Diyos, ako
ay maraming opportunity ang magbubukas sa aking pong buhay dahil susunod ka sa kung ano ang utos ng Panginoon. Kaya, O Diyos, maraming salamat sa umaga na ito. Sa iyo lamang, mamin, Panginoon, ibinabalik ang lahat ng ito, Panginoon, dahil lahat pong ito ay galing din naman sa iyo, O Diyos. Kaya, Panginoon, we declare, Panginoon, that sa kaloob na ito, tanging ikaw ang maitataas at marami, Panginoon, O God, ang kukuha pa ng mga kaluluwa sa pamamagitan po ng kaloob na ito. Dahil walang ibang maitataas kung hindi ikaw lamang. Jesus, be lifted up sa aming pong kaloob in the mighty name of Jesus. Salamat po ng marami, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, O God, ang aming pinupuri. Ikaw ang aming sinasamba at ikaw ang aming niluluwalhati. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Malaya po tayo makapagbigay sa araw po na ito. Praise God. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ako ay nagagalak at sobra-sobra ang kasiyahan at nakasama ko po muli kayo na J Blue Family. Yan. So, amin pong special number, isang MJ Flores song, yung umawit po ng yung araw-araw. So, ito naman, isang composition na ang title is Ang Pag-ibig Mo. So, ang message ng kantang to ay about sa kadakilaan ng pag-ibig ng ating Panginoon. So sa pag-ibig niya ay nagkaroon tayo ng kalakasan at nagkaroon tayo ng kalayaan. So meron lang ako i-share ng konti about sa yung sinabi ni Bishop kanina na declaration. Ayan, kasama ko po ngayon na sa special number na to ay aking mga anak, aking pamangkin at mga anak ko sa Salinas, J Blue Salinas. Ayan. Yung sa declaration, before kasi, bata pa ako, sa rin ako music ministry, sa dance ako, sa dance. So, noong bata pa ako, gusto ko mag-keyboard. Kaso, ang ikli ng mga daliri ko, hindi siya kaya. So, never kong natutunan mag-keyboard. So, natuto ako mag-gitara. Kasi nga gusto ko rin dito sa mga instruments. Pero ang natutunan ko lang is mga basic chords. So, nung nabuntis ako, nung nalaman kong boy, sabi, babawi tayo dito. So, buntis pa lang ako, dineclare ko na ikaw, maging musician ka, gagamitin ka sa gawain ng Panginoon. And true enough, binless ako ng Panginoon ng isang napaka-talented na anak yan, si Kuya Matt. Hindi lang isang instrument, kundi lahat. Kasi yun yung dineclare ko, so totoo yun. Kung ano yung dineclare natin, mangyayari talaga yon. So yung bunso naman, sabi niya, gusto niya violin daw kasi pang mayaman. Hindi pa naman kami yung mayaman, but I believe pagyayamanin kami ng Panginoon kasi natuto na siya mag-violin Ayun, so, ayun po. Ang krus ng Kalbaryo, ang siyang alaala ng pag-ibig mo. Lahat ay iyong pasan, pagdaramdam kabiguan. Ikaw ay nagwagi, ako'y malaya na sa'yo. Ang papuri, di na ikamatayan, sambahing walang hanggan. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus.
Dalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ay ang presensya mo. Ang krus ng Kalbaryo ay siyang alaala ng pag-ibig mo. Lahat ay iyong pasan, pagdaramdam kabiguan. Ikaw ay nagwagi, ako'y malaya na sa'yo. Ang papuri, di na ikamatayan, sambahing walang hanggan. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ay ang presensya mo. May lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, O Kristo. May lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, O Kristo. May lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, O Kristo. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ay ang presensya mo. Nais ko ay ang presensya mo. Nais ko ay ang presensya mo. Sa Diyos lahat ng paboring pasasalamat. In Jesus' name, Amen. Hello, hello. Hello, sound check, check. Ang pamagat po ng aawitin ng ating music ay Banta. Ayan. Banta.
pati na ang hari. Patnubay ni Yahweh sa kanila'y na malaki. Dahil sa panalangin banta ay napawi. Sisinamayan tayo magkaisa. Oras na laang huwag na sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siyang tanging pag-asa. Banta sa ating bayan, ating nalalaman. Kahit ang iba'y nagbubulag-bulagan, di mo may katatwa ang katotohanan. Isang araw ay wala ng kalayaan. Walawang bansa kung si Jesus di mag-aari. Walang pagtutupo at tiyak na masasasawi. Patingin ng bayan, walang pasupali. Kukunin ang kaaway, sila'y magwawagi. Isig na bayan, tayo'y magkaisa. Oras na laan, huwag na sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siyang tanging pag-asa. Nalalaman kahit ng iba'y nagbubulag-bulagan, di mo may tatatwa ang katotohanan. Isang araw ay wala ng malayaan. Kawawang bansa kung si Jesus di mag-ahari. Walang pagtutungo at tiyak na masasawi. Ating inang bayan, walang masumali. Kukunin ang kaaway, sila'y magwawagi. Isig na bayan, tayo'y magkaisa. Oras na laan, huwag na sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siyang tanging pag-asa. Isig na bayan, tayo'y magkaisa. Oras na laan, huwag na sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siyang tanging pag-asa. Oras na laan, huwag na sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siyang tanging pag-asa. Isig na bayan, tayo'y magkaisa. Oras na laan, huwag na sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siyang tanging pag-asa. Amen. Palapakan po muli natin ang Panginoon. Kailangan po tayong gumising. At bago po tayo dumako sa ating Holy Communion, pag-pray po natin ang bansa natin. Ano po, ang ating Senado, ang Kongreso, ang ating lipunan, yan po ay tungkulin natin bilang mga mananampalataya. Ano mang mangyari sa gobyerno, apektado po tayo. No? Kaya sabi ng Timothy chapter 2, pray for those who are in authority, that we may live a peaceable life upang makapamuhay tayo ng tahimik. No po? Kaya manalangin tayo saglit. Father God in heaven, we pray, Lord, for the peace of our nation of the Philippines. We pray, Lord, for the unity of Senate, O God. We pray for the understanding, enlightenment of their hearts and mind. Lord, maghari ang kapayapaan ng pagkakaisa, ang pag-ibig sa Senado in the name of Jesus. At aming bansang Pilipinas ay kahabagan mo, Panginoon, ang aming Pangulo Bongbong Marcos. Bigyan mo siya ng lakas ng loob, ng tapang, karunungan, talino upang mapamunuan niya ang aming bansang Pilipinas ng mapayapa at ng may katarungan. Salamat, Panginoon. And Lord, pagpalain niyo rin ang Supreme Court
ang pagkakaisa nila, ang pag-ibig pa rin na maghari, O Diyos, ang hustisya sa aming bansa, at maging ang mga congressman namin sa Kongreso, Father God, we pray for your intervention, O God, in the name of Jesus. We pray for their salvation, Lord, enlightenment, truth, justice prevail, O God, in Jesus' name. Salamat po, Panginoon. Lord, sa inamin pinagkakatiwala ang aming bansang Pilipinas, na ito po ay isang bansa mong hinirang at pinili sa dulong silangan, Panginoon. Salamat, salamat. Pinagpala mo na aming bansang Pilipinas, maging ang bansang Israel na yung bayang hiniram. We pray for the peace of Jerusalem. We pray for the prosperity and unity and protection upon them, O God. Salamat po, Ama. We thank you, Lord. Alam namin may ginagawa ka sa Israel at sa aming bansang Pilipinas. Lord, salamat, salamat. Maghari ang pag-ibig, kapayapaan, katarungan sa sangay ng gobyerno po namin, Panginoon, maging sa aming syudad ng Bacoor, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' name, amen, amen. Sige po, tinatawagan natin ang ating mga Asheret and Asher. Lapit po sa harap. Dadako po tayo sa ating Holy Communion. Ito po'y ginagawa natin once a month bilang tanda ng ating paggalang at pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Ang sabi ng 1 Corinthians chapter 11 verse 23 at sa mga susunod na verse, nung gabing maghapunan ng Panginoong Hesus kasama ang mga alagad, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat, at ang sabi niya, ito ang aking katawan na iniaalay para sa inyo. Kanin niyo ito. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Kaya yan pong tinapay o ostya, yan po'y simbolo ng katawan ng Panginoon na ating kakainin bilang pag-aalaala sa kanyang pagkamatay sa krus. At yun naman pong juice, simbolo ng kanyang dugo na nabuhos, yan po'y iinumin natin mamaya, tanda ng ang dugo niya nabuhos sa krus ng Kalbaryo para linisin ang ating mga kasalanan. Kaya nang tayo po'y magbalik loob sa Diyos, humingi ng tawad sa Kanya, lahat ng kasalanan natin, pinatawad na po yan ng Panginoon. No? Kaya wag niyo i-condemn sarili niyo, nako, makasalanan ako, masama ako. No. Nang tayo po'y magbalik loob sa Diyos, God forgave us and cleanse us from all our iniquities. Mag-pray po tayo. Lord, i-bless niyo po ang tinapay, simbolo ng iyong katawan, maging ang juice, simbolo ng iyong dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo, na naglilinis ng aming makasalanan. Pagpalain niyo po ito, magsilbing kalusugan, kagalingan, lakas na aming katawang lupa. Salamat po, Ama. Kinikilala namin ang iyong pagkamatay sa krus, namatay ka't nabuhay na muli, at hanggang ngayon ay buhay ang aming Panginoon, na nagligtas sa amin at nagpatawad na aming makasalanan. We thank you, Father. We praise you. In Jesus' name, amen. Sige po, kumuha po ang bawat isa. Sabay-sabay po tayo. Hawakan niyo muna po yung cup and ostya. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo. Umawit po tayo. Kung meron na kayo, tumayo at umawit. Ito ang tinapay ng buhay. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, makiisa. Yan ang katawang hinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawan naghihirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ito ang saro ng bagong tipan. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi.
po natin ang tinapay. Amang Diyos, narito pong tinapay, simbolo ng katawan ng aming Panginoong Yesus na nabayubay sa krus. Ito po'y kakainin namin bilang pag-aala-ala sa iyong kamatayan doon sa krus ng Kalbaryo, 2,000 taon na nakararaang. Inaangkin na po namin ang healing na aming makaramdaman at sakit, ang kalusugang kalakasan namin makatawang lupa. Sa pangalan ni Jesus, Ama, ito aming dalangin. Amen. Sabay-sabay natin kainin. Lord, narito po ang juice. I-bless nyo rin po ito. Magbigay lakas, lusog na aming katawang lupa. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Inumin po natin. Sige po, ipasa nyo lang pakaliwa, pakanan. Kukunin uli ng ating mga asheret and asher. Manatili po tayo sa diwa ng prayer. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, amen. Amen. Makakaupo pong lahat para po sa ating mahalaga announcement. At sige po. Amen. Sa ating announcement po, ang ating home midweek service dito po sa Molino 3 ay gaganipin po kaila Sister Shara. So ito po ay nasa Phase 3 West Springville. So sama-sama po tayong pupunta dito before 7 p.m. po. Ang punta po natin kaila Sis Shara. 6:30 po dito na po. Papunta po sa kanila. Ang ating night of worship, word and prayer po for this month of June ay sa June 26, 8 p.m. po ito onwards. At ito po'y gaganapin naman po sa J. Blue Salinas 1. And po, after the service po, please wag po muna tayong umalis at magkakaroon po tayo ng eating fellowship. So makahalubilo po natin ang ating mga kapatid sa Parañaque, sa Salinas, maging dito po sa Molino. At sa Lipa. Ayan po ang ating social media accounts sa Facebook and YouTube po. Jesus Be Lifted Up Church. Ang ating Instagram ay jblu_church. So let us follow and subscribe po sa ating mga social media accounts. And yun lamang po sa ating announcement. Sa oras naman po ito, lahat po ng birthday celebrants, mga may wedding anniversaries po ng month of June ay iniimbitahan po sa harapan at ipapanalangin po kayo ni Rev Stella. Praise. Yan. Wow, dami nating birthday celebrate. Tsaka may anniversary. Wow. Yung mga June bride. Pumunta na dito. Wala na? Sila lang ang may anniversary ng June. Anniversary. Kayo rin po, anniversary. Wow, praise the Lord. Ito, panay birthday. Yan. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. Ang sabi nga ay, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Sa John 3:3, no? And unless a man be born of water and the Spirit, we cannot enter the kingdom of God. At sa verse 7, we must be born again. At praise God dahil hindi lang kayo pinanganak sa physical. Amen? Kayo ay pinanganak sa spiritual nung tanggapin niyo ang Panginoong Jesus bilang Panginoon tagapagligtas. Dahil alam niyo po, kahit tayo ay tumanda, kung hindi tayo na born again, kung hindi tayo pinanganak muli sa ating Panginoon,
hindi magiging maayos po ang ating buhay. Dahil tanging siya lamang ang nagbibigay ng buhay na may kasaganaan. Kaya purihin ng Diyos. I know and I believe na lahat tayo ay born again na. Amen? Born again na ba lahat? O baka meron pang hindi nakakatanggap sa Panginoon. Huwag nating hayaan na maging huli ang lahat. No? Sabi nga, what does it profit a man if he gains the whole world but suffer the loss of his own soul in hell? No? Ano daw mapapala na isang tao, makantaan niya man ang buong mundo. Ngunit hindi siya, sabi nga, ang kanya namang kaluluwa ay mapapahamak. Kaya napakahalaga po na before na sabi nga ay ipagpasalamat natin ang ating physical birthday, ipagpasalamat natin ang ating spiritual na kapanganakan. Amen? Praise the Lord. Kaya tayong lahat ay sama-sama, itaas natin ang ating mga kamay. Let's bless our brothers and sisters celebrating their birthday this June and celebrating their anniversary this June. Hallelujah. Thank you, Father God. Salamat, Panginoon, hindi naging huli ang lahat. Hindi lamang po physical na kapanganakan ang naranasan ng inyong mga anak, kundi Lord, naranasan nila ang kanilang spiritual na kapanganakan. At dahil dito, Panginoon, kami ay may katiyakan ng buhay na walang hanggan, ng buhay na punong-puno ng pagpapala. Sapagat sinabi niyo, Lord, you came here to give us life and have it more abundantly. Kaya Father, in the name of Jesus, sa aking mga magulang kapatid na narito sa harapan, na magsa-celebrate ng kanilang physical birthday, Father, we pray, O Lord, na ngayon pa lamang, Lord, hallelujah, dantayin niyo, mapagpala niyong kamay, Panginoon, sa kanila. Katulad po ng aming pinag-aralan, Panginoon. Katulad na panalangin ni Jabez, Panginoon. It is our prayer, Panginoon, sa aming mga magulang kapatid, Panginoon, na nagsa-celebrate ng birthday and anniversary, Lord. Bless them indeed, O God, and expand the territory of their lives, O God, sa anuman larangan, sa business man to, sa pag-aaral man to, in all aspects of their life. Father, it is our prayer, O God, in the name of Jesus, O Lord. And Lord, anuman ang deepest desire ng kanilang mga puso, kayo po nakakabatid nito. Father, grant them, O God, the deepest desires of their heart. Mapatunayan nila, Panginoon, na kayo na Diyos na nagmahal sa kanila ay Diyos na tunay nga sumasagot ng kanilang mga panalangin. Maraming pong salamat, and we pray, let the joy unspeakable ang mag-umapaw sa kanilang mga puso. Sapagat sinabi niyo, the joy of the Lord will be our strength, O God. And let the peace that passeth all understanding be upon their hearts and their minds in the name of Jesus. Salamat. Pagpalain niyo po silang lahat, Panginoon. Yes, we entrust their lives unto you, Father God, and let your plan and will be done over their lives habang sila ay nabubuhay sa magulong sanlibutan ito. Maraming pong salamat. We give you all the praise, the glory, the honor, and thanksgiving. In Jesus' mighty name, amen and amen. Happy birthday! Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, wait po, ay, Boblo niya, Boblo. Oh, sige po. Mag-wish kayo. 1, 2, 3. Oh, blow niyo, blow. Oh, wait, ha. 1, 2, 3. Okay. God bless you all. Amen. Okay. Happy birthday. Happy anniversary. Punta tayong Batangas. Maganda sa kanila sa Batangas eh. Okay, praise God. Dumako tayo sa ating closing prayer. Tumayo pong lahat.
At wala po uwi, magpe-fellowship po tayo, mag-eating fellowship, magla-lunch. At ito po'y quarterly, ginagawa natin na magsama-sama tayo. Amen. Sige po, ibalik natin kay Lord ang lahat ng pasasalamat, ang papuri. Thank you, Lord, sa iyo ang papuri, Panginoon, sa iyong pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Sige po, manatili po tayong nakuyuko, nakapikit ang ating mata. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, Panginoon, ngayon pa lamang po, we declare that we expand our territory, Panginoon. Paglabas pa lamang po namin ng bahay-sambahan na ito, Panginoon, I know and I believe ang bawat isa po ay meron na po kayong hinanda, Panginoon, na aming pong territory, Panginoon, na sasakupin, Panginoon. And Lord, once na natapakan po namin itong mga territory na ito, Panginoon, na hindi po namin kayo makakalimutan, Panginoon, patuloy pa rin po kaming magbibigay ng glory sa inyong pangalan. Kaya, Panginoon, sa aming pag-uwi, Panginoon, kung kabado niyo po kami ingatan sa aming pag-uwi, ganun niyo rin po kami ingatan sa aming pagpunta, ganun niyo rin po kami ingatan sa aming pag-uwi. At Lord, sa bawat isang sasakyan, Panginoon, na nasa labas ngayon right now, Panginoon, pagkabalutin niyo po ito ng inyong banal na dugo upang wala po magiging aberya sa bawat sasakyan, Panginoon. At Lord, sa bawat magdadrive, Panginoon, bigyan niyo po sila ng wastong kaisipan, ng kalinawan ng kanila pong mata, Panginoon. Gamitin niyo lang po silang maging taga-maneho nito, Panginoon, at kayo pa rin po ang manguna, Panginoon. At Lord, sa bawat inyong ginamit, Panginoon, sa mga nasa entablado, Panginoon, even Lord, sa wala sa entablado, Panginoon, nasa likod ng kortina, Panginoon, kayo po ang patuloy na magpala sa kanila, Panginoon. Ano naman po kanilang mga lakas na sinurrender sa inyo, Panginoon, pinagamit, kayo po ang magbabalik dito, Panginoon. Even Lord, sa inyong lingkod na nagbahagi ng inyong salita, Panginoon, Lord, bless him, Panginoon. Give him more power, Panginoon, upang sa kanya pong paglilingkod sa inyo, Panginoon. More souls
ang maiatid po dyan sa langit, Panginoon, Lord. Padaluhin niyo po yung pagpapala hanggang sa kanyang kapuapuan, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat po at Lord sa bawat isang nandito, Panginoon. And I believe, Panginoon, lahat po kami mayroon pong naitabi sa aming pinakamatamang parteng puso, Panginoon. At Lord, let us help, tulungan niyo po kami, Panginoon, upang mapayabong po ito, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat po, Lord. Nawa, Panginoon, sa buong aming ginawa, Panginoon, kayo po ang naitaas, kayo po ang naparangalan, Panginoon. Sa inyo lamang po lahat ng aming pasasalamat, Panginoon. Kaya, Lord, we praise you. We honor you in Jesus' name. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. Itataas, itatanghal, sisigaw, itataas, itatanghal, sisigaw, itataas, itatanghal, sisigaw, itataas, itatanghal, sisigaw.